Trillanes. Pakiayos natin mga kabahay ang ating mga orasan. Saan man tayo nandoon sa mga sandaling ito, diyan sa Japan, alas 11 ng gabi. Alas 12 sa Sydney, Australia. Alas 4 ng madaling araw, diyan sa Hawaii, Honolulu, Hawaii. Alas 6 ng umaga sa Alaska, alas 7 ng umaga sa California. Samantalang ganap ng alas 10 ng gabi dyan sa Pilipinas. At dyan naman mga kapitbahay sa Kingdom of Saudi Arabia, nandoon ang inyong presidente, ganap ng alas 5 ng hapon. Dito sa amin sa California, sa New York, umuulan, pangalawang araw na ngayon ng ulan, ganap ng ika-10 ng umaga. Well, magandang umaga sa mga kapitbahay natin dito sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. Good morning! At sa mga nandirito sa aming kapaligiran sa East Coast, kasama na riyan ang New York, New Jersey, Connecticut, alahong humpay ang ulan sa amin dito. Simula pa kahapon araw ng Friday morning, tuloy-tuloy, walang humpay, walang tigil ang pag-ulan dito sa amin. Simula pa yan kanina, kahapon, Friday. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan mga kapitbahay, nais lamang natin maanyayahan ang ating mga tagapakinig, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kaamistades saan man dako ng daigdig. Welcome back sa ating Fun Saturday Live. And today is Saturday, ika-21 ng buwan ng Oktubre. Ilang araw na lamang natitira sa buwan ng Oktubre, and then we have November, and then we have Christmas. Advance greetings sa lahat ng mga kababayan natin. Meantime, let's have some fun today. It's Fun Saturday. That's our way of dealing with serious issues. Gandang umaga pare Koy. Good morning na lamang kay paring Fernando Diego Constantino. And of course kay maring Leonor Curata. Good evening, Fiorel. Sabi niya rito. Diyan sa Japan ng ating kaibigan. Paring Fernando Diego Constantino. Happy viewing daw sa lahat ng mga nanonood sa atin. And good morning na lamang bro sa lahat ng ating mga nasa FSL at mga listeners natin. Good day! Pare kong nanding location. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, nandirito pong muli ang ating Fun Saturday Live. Kagabay ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Ngayon ay buwan ng Oktubre. So, April, May, June, July, August, September, October. Nakaka 59 years na tayo. And 6 months. So, 59 plus 6, halos 60 years na tayo sa broadcast. Ano, ha? Ngayon, yung mga kaibigan natin riyan, paring Soke Friend de Merano, good morning. Diyan sa Glendale, sa California. Ang ating San Sinanding at saka si Leonor. Si Leonor, nandyan sa Japan, but I cannot remember yung exact place niya sa Japan. Also nanding. Fernando Diego Constantino. Baka nandyan siya sa Pinas. Si paring nanding. And of course, kayo mga nandyan sa YouTube, paring Raul Villanada, sabi na, good morning! Good morning, Fiorel, at sa ating community ng FSL.
It is windy and cold morning dito sa amin sa Durham sa North Carolina. 57 degrees ang temperatura ng ating kaibigan riyan sa Durham, North Carolina, paring Raul Villanada. At sabi niya again, I'm short. Ano ito? Ay, short ba? Sandali. I'm silent pala. I'm silent under the blades or under the blanket? Blades pala. Magaling mga idiomatic ni pare ko. Welcome, pare ko. Magandang umaga dyan sa Durham, sa North Carolina, ang ating kaibigan Raul Villanada. I'm under the mercy. I'm under her mercy pala. Meaning to say, yung kanyang may bahay. Pupunta na sana ako sa aking natural habitat. May utos daw si Mrs. kasi ano ito? Order ni Mrs. Pork chop. Ba, masarap yan pare ko eh. Sa almusal, meron kang sinangag, meron kang brewed na coffee, kafeng Batangas, barako, pagkatapos meron kang pork chop. Ang sarap niyan pare ko eh. Napakasarap niyan. Maaga pa kasi riyan Durham, North Carolina. Ang ating kaibigan riyan sa ibaba. Nasa ibaba sila eh. From here, New York, and then New Jersey, and then Delaware, and then Maryland, and then Virginia, Washington, and then Virginia, and then Carolinas. Nandiyan siya sa North Carolina. Kaya ating Raul Villanada. Naghahanda ng almusal para kay Manay. I'm watching from Alton, Illinois. Ang ating si paring Fernando Diego Constantino. Andyan sa Illinois ang pare natin. Great Lakes. Sarap dyan pare ko, di ba? Napakasarap ngayon riyan, kaya lang mas malamig na rin ngayon pare ko. Malamig na. Kami rito simula kahapon, the whole day of Friday. In fact, madaling araw ng Biyernes ng umaga. Ay pumatak na yung ulan. Walang humpay pare ko. I can imagine that. Walang tigil yung ulan. Hanggang ngayon umuulan pa rin eh. Umuulan pa rin dito sa amin. And then ang aming temperatura rito ay 55 degrees. 55 degrees Fahrenheit dito sa amin. Dyan sa Durham is 57 degrees. Diyan kay paring Raul, dito sa amin ay 55 degrees Fahrenheit. Heavy rain ng aming mga nasa kapaligiran dito pare ko eh. Sa Shiba, Japan, ang ating kaibigan, Eleanor Kurata. Now, bago natin talakayan mamaya sa ikalawang bahagi ang ating Fun Saturday Live, ang may kaugnayan dito kay Duterte. He is in hot water right now. Yun ang kanya kasing nakaugalian ng impunity. Yung bang akala niya lagi na lamang siyang ligtas, exempted sa anumang mga punishments. Ngayon sana tuloy ha. Huwag kayong urong-sulong. Yung mga nagbabalak na sampaling kaliwa kanan ng kaso si Rodrigo Duterte. Facing charges. Ngayong linggo nga itong papasok. I think by Wednesday, maghaharap ng kaso labang kay Duterte sa mga grave threats, criminal offense, at iba pang mga civil offenses. And then ang ICC ay nangangati na pumasok ng Pilipinas. Kailangan na lamang ang go signal ni Bongbong Marcos para makapasok ang ICC sa Pilipinas at ituloy ang nauntol na investigasyon ng International Criminal Court. Kaya si Antonio Trillanes ay buhay na muli. Mamaya ay mga detalye po ng mga bagay na yan ang pag-uusapan natin, including mga voice clips ng mga atrocities ni Digong sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live.
And don't you forget it, merong kumukulo na ngayon, in fact, hindi na mapigilan, na digmaan sa loob, hindi ng Gaza, ha? Hindi sa Israel, sa loob ng unity team. Meron ngayon na kumukulo ng digmaan sa loob. Mamaya pag-uusapan natin ang mga ehemplo, mga halimbawa ng kanilang mga pag-iiringan na kahit na anong klaseng pagpigil ay hindi talaga mapigilan. Yan ay sa kailawang bahagi ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Second hour, binastos kasi ni SARA Duterte si Bongbong Marcos. Yan ay sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Puso ko, sa bayan ko. Ang ating pag-asa riyan sa Pilipinas, sabi niya, simula na ng tinatawag nating amihan season. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Good morning, pare ko, sabi ni Junior Dal. Hi, si Diggs. Pang-imbo... Ikaw na lang, pare, kayo na lang bumasa ng sinabi ni paring Junior Dal. Si Diggs daw ay pinagsasabi. Loreto Lastiere. Pare ko, lalaki ha, lalaki siguro ito. Loreto Welcome, pare ko, sa ating FSL, sa ating Fun Saturday Live. And I hope you'll enjoy the show today. Marami tayong mga nitty-gritty na pag-uusapan para ika nga'y tuluyang maliwanagan ng ating mga kababayan, especially yung mga nabubulagan, mga pepe at saka mga bingi, na ika nga'y imulat na, it's about time, na imulat na ang kanilang mga mata, ibuka na ang kanilang mga labi and say something when you see something. Do you remember? Kahit na ninyo, kailangan pag may naalala kayo, magsalita tayo. Huwag tayong bingi, huwag tayong pepe, baka tayo ay nadidal O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. Hindi. Hindi naman. Hindi. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali. There you are. Tama yan. Nabula tayo Aminado naman tayo nabula. Exactly. Kaya nga nabudol Ginusto mo ba budol? Alam mo, Tama ka, malaki pare. talaga yung sinabi niya nung election sa ginagawa niya ngayon. Huwag na tayo magloko, Election yun Diba? At ngayon, di ba dami-dami explanation kung sino-sino ng mga anonymous profile. Isa lang naman ang dapat mag-explain Yung Marcos. Yung presidente. There you are. Kaya pag-usapan natin yan mamaya. Second half, mga kababayan. Samantala, sabi po nitong pag-asa, the country is expected to experience cooler months ahead as the State Weather Bureau Pag-asa on Friday, yesterday, announced the start of amihan season. Dati po ito nakalipas na ilang buwan ay habagat tayo. Yun yung southwest wind, yung habagat. Ibig sabihin, galing sa itaas, galing sa Pacifico, yung hangin galing sa Japan, sa Okinawa, galing sa Marianas, bumaba. Yan ang hangin papunta ng Pilipinas. Yun ang tawag dyan ay habagat. Nagtapos na noong Huwebes ang peryodo ng habagat. Yan ang hangin na mainit galing sa taas papunta sa ibaba. Southwest monsoon or southwest wind. Ngayon naman ang hangin baliktad na. Galing dito sa anong tawag niyan, yung malamig na area riyan sa China. Galing riyan sa itaas, pababa naman ito. Amihan season. Kaya mararamdaman na diyan sa Pilipinas ang panahon ng taglamig. Disyembre na, mga pare ko at saka mga mariko. Raymond Aguirre, sabi niya, good evening na lamang po. I'm a new subscriber. Thank you very much, pare ko. And I hope you enjoy our program today. Parang Raymond Aguirre. Meron kami ni Mrs. na
professor nung araw sa UN's band sa University of Nueva Cáceres, Luisa Guerre. Taga saan ka pare kong Raymond? Kung Bicolano, baka you are somehow connected with my favorite band conductor, Luisa Guerre. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Now, yung mga nandiyan po sa Kabikulan, nakakaing kapatid, mga kamag-anak ko riyan, Atinens, dyan sa Kabikulan, simula noong June 8, ang Mayon Volcano ay itinaas, hindi ang Mayon, ang FIVOX ay itinaas ang kategorya ng Mayon Volcano sa alert level number 3. That was June 8. Hanggang sa kasalukuyan, ilang buwan ang nakalipas, patuloy na iminamantene ng FIVOX ang kategorya nito alert level number 3. Bakit? Sabagat sabi ng ating FIVOX ay hindi naaampat ang mga pagbabulwak ng nagbabagang lava from the bunganga ng Mayon Volcano, bagaman ito ay mabagal sa pagdaloy ng mga lava. Kaya lamang ito ay tuloy-tuloy. Mga may haba from the bunganga ng Mayon Volcano, mga 3-4 na kilometro padaus-dus pababa. And it is consistent. Tuloy-tuloy ang pagdaus-dus nito hanggang sa paanan ng naturang Mayon Volcano. Nakapagbubuga ito ng 1,255 tons araw-araw. Simula pa nitong nakalipas na Oktubre 18. Kaya ang level ng Mayon Volcano still ay naandyan sa alerto numero 3. Alert level number 3. Samantalang ang ating kapaligiran ay lumalamig dahilan sa amihan season simula kahapon araw ng Friday. Yan ang tinatawag naman natin na northeasterly. There you are. Northeasterly. Yan ay pataas. Yan ay dahilan na rin sa hangin na galing sa mga areas na kagaya ng China and then ibinubuga dyan sa Pinas. And then of course, I'd like to congratulate nga pala yung ating 15 taong gulang na artista, rising star na Filipina. Doon sa Paris, sa France, ay nanalo ito Best Actress. Best Actress, 15 taong gulang sa Paris Film Awards. Ito ay si Crystal Mejes. Congratulations na lamang. Magaling ang ating mga artista. Di ba, paring Raymond? Raymond Aguirre. At sa Quezon City po, pero sa Tabaco po ako. Ang nanay ko. Ayun. Yan ay si Raymond. Tiga Tabaco ang kanya nanay, pero nakatira sila riyan sa Quezon City. Parikoy, welcome sa ating FSL. Now, ano yung sinasabi ko? 15 years old na dalaginding. Congratulations. Ang pangalan nito ay si Crystal Mejes. Nanalo Best Actress sa outstanding performance niya sa pelikulang Matapang. Directed by Leah Jade Horlier. Ito ay doon sa isang patimpalak na ginawa worldwide. Ang coverage nito, ang mga participants nito, at diyan ay ginawa doon sa Paris, France kahapon lamang. Ang nanalo ay ito ang ating 15 anyos na rising star na Filipina. Kaagapay niya diyan sa pelikula sino ba ito? Merong iba sandali ha? Alessandra De Rose. Yun, kagapay niya. Alessandra De Rose. Etong pelikula ito ay tumatalakay sa buhay ng isang dalaginding, isang anak ng isang hostess diyan, entertainer. To put it mildly. Isang entertainer sa Olongapo, ito ang kasaysayan Isang entertainer sa Olongapo na in love sa isang foreigner, sa isang Amerikano, nagkaroon sila ng supling. Ito yung 15 anyos na ngayon na si
Crystal Mejes. Siya ang gumanap sa tungkulin sa papel noong naturang bata. Ito ay, ang pangalan niya sa kanyang pelikula ay Mary Ann. Isang batang babae na nang magising siya na wala pala siyang tatay, sabagat siya'y nausbong sa pagmamahal na ipinagbawal ng kanyang nanay na isang trabahante dyan sa Olongapo. Pagkatapos na isilang siya na wala yung tatay niya, hinanap niya at natagpuan. Ang ending ay napakaganda. Yan ang kasaysayan ng isang pelikula na pinanalunan ng ating magaling na rising star na Pilipina. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Haring Rodmon, good morning. Maligayang pakikinig. Diyan sa Murrieta sa California ang pare natin. Thank you, sir. Thank you very much, paring Rodmon, and regards sa buong pamilya. And then paring Jimmy Alcano. Magandang araw na lamang daw, Furel, at sa lahat ng mga naandyan sa atin. Naandyan siya sa Caloocan City at this time, paring Jimmy Alcano. Thank you. At taga-Naga raw si Raymond Aguirre. Leoren, sabi ni Leonor Curata. Teka, Leone, ikaw ba'y Bicolana ka rin? Taga-Naga ka rin ba, Leonor? Oh, magkakasama pala tayo eh. Naga rin tayo eh. Etong piston, ito'y samahan ng mga jeepney operators, mga kababayan. Etong piston ay sumama na rin. Ang progresibong grupo na ito ay tumulong na rin ito sa Manila. At sabi nila, ang mga operators na ito ng Manila ay ginigipit sa kasalukuyan, hindi makatao ang trato na ngayon ng LTFRB. Dahilan sa dinaos nitong 2 araw na strike ng Manila, sabi ng LTFRB, pag kayo ay hindi tumahimik sa inyong luklukan, ay kakanselahin namin ang inyong prangkesa. Bibigyan namin kayo ng show cause order, kakanselahin namin ang inyong prangkesa. Kaya sabi nitong progresibong piston, sabi nila, hindi ba ang gobyerno ay walang dapat na pakialam sa maayos na takbo ng mga jeepney drivers natin at wala silang karapatan na magpalabas ng anumang pananakot laban sa mga kasama namin sa hanapbuhay, especially ang Manila. Dahilan lamang sa paglulunsad nito ng tigil pasada. Our demands are straight and simple. Sabi ng piston, scrap the PUB phase out and let us have a fair, pro-people, and reasonable program for public transport that does not disadvantage the small drivers and the small operators. Tama nga naman eh. Tinalakay natin yan last week, di ba? May mga nalagyan siguro riyan gawa ng yung mga binibiling mga jeep. Binubuhay nito ang mga manufacturers at mga importers galing sa China. Umasa kayo na ang mga jeep na yan, this is a fact, mga kababayan. Umasa kayo na ang mga jeep na yan, wala pang 100 taon ay aberya na. Low quality ang mga jeep na yan. Pinagkakaperahan lamang kung sino man ang kakutsabar yan sa gobyerno sa Pilipinas, pinagkakaperahan nila ang kinabukasan ng ating mga drivers. Sabi ko na nga last Saturday, balikan ninyo ang video last week. Sabi ko last week, wag nating alisin ng jeep. First suggestion natin is, kung talagang hindi oobra yung mga jeep sa mga main highways, ilagay natin sa mga secondary o kaya city streets. Ngayon, wag nating alisin ang mga jeep. Kung ang problema ng LTFRB, sabi nila, kasi masyadong pollutant yung mga jeep eh. Anong ginagawa ninyo at saka ng LTO? Kayo ang mga umaakda ng batas, di pairal yung batas. Ang problema kasi pinagkakakwartahan ninyo eh.
Ngayon, nung hindi na kayo kumikita ng malaki, at dito kayo sa importer at manufacturer ng mga Chinese jeep. Hindi nga jeep minivan Dito kayo kikita, kaya pinayagan ninyo o kaya nakipagkutsaba kayo na buksan ang importasyon ng mga minibuses na ito at lulukuhin ninyo yung tao riyan sa magitan ng pagtawag sa mga ito na mga jeepneys. Hindi mga jeepney yan Bulag ba kayo? Kayo mga nandyan sa LTFRB, kayo mga nasa LTO. Kung pollution ang cause, di pahigpitan. Kayo mga gumagawa riyan, kayo SARA. Buhayin natin ang SARA. Buhayin natin ang Francisco Motors. Kayong mga gagawa ng jeep at gumagawa ng jeep. Ayaw na namin ng surplus na bumubuga ng usok. Gusto namin bagong makina. Di bagong makina. Ayaw namin ng mga umuusok na tambucho. Dilagyan ninyo ng muffler na matino. Yung iconic design ng jeep natin riyan, yan ay isang attraction sa turismo rin Huwag nating patayin. Kayo ang dapat na umalis sa mga pwesto. Kayo mga nandyan sa LTFRB at sa mga nandyan sa LTO. Kayo ang mga pasaway Ugnayan, pakinggan. Sana kayo mapagaya kay Napoles Si Napoles ay napatunayan ng Sandigang Bayan 8 kaso ng graft at saka malversation. Binigyan ito ng 64 na taon sa bilangguan. Sana wala ng mga apil-apil ito Janet Napoles, ang di umano'y mastermind sa likod ng mga pork barrel scam. Alam mo, para kay Napoles, this is also unfair. Bakit nyo pinatatawad sina Juan Ponce Enrile? Yung mga artista riyan, mga nasangkot dito. Dapat ang batas ay pare-parehas. 64 na taong gulang jail term kay Janet Napoles. Dapat kasama niya roon sina Juan Ponce Enrile at iba pa, et al. Diba? Si Napoles kasama ng dating National Agribusiness Corporation o NABCOR. Ang mga officials nito, Rodora Mendoza, Victor Cacal, Maria Nunez Genizo. Ang mga ito ay napatunayan ding nagkasala sa kaso ng graft at malversasyon ng pundo publiko. Ang mga ito ay sinintensyahan din na mabilanggo. Si Napoles ang nag-ipon ng mga bilang ng pagkakabilanggo 64 na taon. Pakinggan natin para maliwanag nating naunawaan si Vic Sumintak ng Net25 News. Sinentensyahan ng Sandigang Bayan 2nd Division ang tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles na makulong ng mahigit 60 taon. Ito ay matapos na ilabas ng mga maestrado ng Sandigang Bayan ang desisyon sa 4 na bilang ng kasong malversation of public fund and graft. Kaugnay ito ng iligal na paggasta sa aabot sa 20 milyong pisong pork barrel fund ni dating South Cotabato Congressman Arthur Pingoy noong 2007 hanggang 2008. Batay sa desisyon ng Sandigang Bayan, guilty sa 4 na kasong malversation of public fund at anti-graft si Napoles. Samantalang absuelto naman sa nabanggit na mga kaso sina dating Congressman Pingoy, dating DBM Undersecretary Mario Relampagos, maging ang mga kapwa-akusado na sina Rosario Nunez, Lalaine Paule, Marilo Bare, Francisco Figura, Dennis Cunanan at Marivic Huber dahil sa kabiguan ng prosekusyon na mapatunayan ang kanilang guilt beyond reasonable doubt. Dahil dito, ipinapasauli na ang cash ban na inihain ni na Pingoy, Relampagos, Nunez, Paule, Bare, Cunanan, Figurua at Huber. Samantala, ipinag-utos naman ng Sandigang Bayan ang pagpapalabas ng warrant of arrest laban kina Antonio Ortiz, Alan Havillana, Noel Moca, John Raymond de Asis at John Bernardo na kapwa-akusado sa kaso na hanggang ngayon ay patuloy na at large. Vic Sumintak para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Thank you, pare ko, Vic. Salamat. And thank you sa Net25.
By the way, si Napoles pinagbabayad pa rin ng 41 million pesos. Mga danyos posible ito labang kay Napoles. Nabanggit ko kanina itong mga jeep, mga kababayan. Nais ko lamang dagdagan, ha? Gawa ng ito ay nakaligtaan kong banggitin sa inyo. Yung mga sasakyan na ginagawa diyan sa China ay hindi lamang poor quality, kundi talagang hindi papasa sa international standards. In fact, yung kanilang electric vehicle kung tawagin, kaya kayo riyan, ha? Kaya kayo riyan sa Pinas na mga pumuporma na nakabili na ako ng electric vehicle. Pakinggan niyo ito. Baka kayo ay magsisi at lumuha kayo ng dugo sa pagsisisi. Paring Rolando Eduardo. Nanonood siya sa atin dyan sa YouTube. Sabi niya, "Hello, Furel. I am listening in your program here in Camaligan, Camarines Sur." Pare koy, Ed. Rolando Eduardo. Meron kaming ka-batchmate nung araw ni Mrs. sa UNC eh. Eduardo ang apelyido eh. Parang Rolly. Ha? Rolando Eduardo. Diyan sa Camaligan, Camarines Sur. Diyos maray na banggi, padre. Ha? Sana maugma kita dyan. Medyo katatapos ka lamang ng piyesta diyan sa Naga. So, maugma kita. Maugma. And then paring June Di Valencia, pare ko. Good morning. Nagising lang late ang pare ko. O kaya nakatulog ng konti. Viva Jesus, my friend. Sabi ni paring June Di Valencia. And then sabi ni Nixon Torres, good morning, Furel. At sa lahat ng mga kaagapay natin, sa lahat ng mga nasa community natin, galing dito sa Queens, sa New York, ang kaibigan natin. Muulan ba rin, pare ko? Kami rito kahapon pa, the whole day. Early Friday morning, mga alas 2 ng madaling araw, simula na yung ulan sa amin hanggang ngayon. Pare ko, paring Nixon Torres. From Queens, New York. Pero ngayon ay nasa Hempstead kami. Toyota Car Service. Ano yan pare ko? Nagpapaayos? Nanonood habang naghihintay na matapos ang service. Sabi ko na nga, pinaayos yung kanyang Japanese car. Maayos yan eh. Magaling. Huwag kayo ng Chinese. Pakinggan niyo itong balita ko mga kababayan. Yung pinagyayabang ng China na electric car na ang kanilang teknolohiya ninakaw dito sa Amerika. Kagrupo ko po sila sa kakamping, sabi ni Cora Talinor, referring kay pareng Aguirre. There you are. Pakinggan ninyo mga kababayan, Japan electric vehicle po maganda at pulido. Yes! Yan, areglado ako riyan. Pero pakinggan na rin natin ito, Maring Lidor, at saka pare ko, at saka yung Eduardo. Pakinggan ninyo at saka si Super Ma'am G. Nanonood sa atin dyan sa YouTube si Super Ma'am Z. There you are. Super Ma'am Z. Pakinggan ninyo mga kababayan, gawa ng ito pong electric vehicle na gawa sa China. Hindi lamang ito ang teknolohiya yung ninakaw dito sa Amerika. Yung pagkakanakaw nila hindi kumpleto. Kaya yung mga electric vehicle na gawa sa China, mismong galing ito sa Hong Kong ang report na ito. According to mainland China, Hong Kong ito Chinese reporter ito According to mainland China, reports on October 9, Weltmeister Automobile Technology Group Company Limited, once a sensation in the automotive world, is now in the brink of bankruptcy. Bulilyaso, bakit?
Weltminster Automobile Technology Group. Bangkarote na. Bakit? Wala nang bumibili ng kanilang mga sasakyan. Bakit? Sandamakmak ang mga problema. Sandamakmak ang mga problema nito. Kasama na riyan ang problema ng mahinang klase ng pagkakagawa. Aberya rito, aberya roon, yung technology bumagsak, yung ganito bumagsak. And, pakinggan natin ito, Maring Leonor Curata. Yung mga stations na pwede kang mag-charge ay kapus. Hindi lamang yan dyan sa China, kundi dito sa amin, yun ang problema. Why? Sa wakat, yung buhay ng electric cars na ito, limitado sa isang charging na tatagal ng 2 hanggang 6 na oras. Mantakay mo yan, magcha-charge ka ng baterya. 2 to 6 hours. Yung charging nito, ang sasakyan na fully charged, maaring bumiyahe lamang ng mga 200 kilomilya. 200 miles. Papaano kung ang biyahe mo galing dito sa amin sa New York papunta ng California? Along the way, naubusan ka ng kuryente sa kotse. Papaano ka ngayon? Yun ang isa sa mga malalaking problema. Pakinggan natin ito. Hong Kong report ito Go ahead. According to mainland Chinese media reports on October 9th, Weltmeister Automobile Technology Group, once a sensation in the automotive world, is on the brink of bankruptcy. Since October 11th, numerous owners of Weltmeister's new energy vehicles took to social media platforms reporting issues with the car's official systems, Weltmeister Zhixing and the Xiaowei companion Bluetooth key, as well as remote control functions, noting they were malfunctioning. The Weltmeister car mobile app displayed network abnormality, hinting that the back-end service might have stopped. Additionally, the official Weltmeister car service hotline went unanswered and their website experienced loading issues. With the rise of EVs, a new challenge has emerged. As connected services become widespread, these key selling features turn into mere decorations when the vehicle companies face bankruptcy or leave the market. Many netizens realized that the issue isn't just about getting the car fixed after an EV company's collapse, it's that the car might not function at all. This is the immediate challenge facing nearly 100,000 Weltmeister car owners. Unfortunately, China's new energy vehicle industry seems to be coming to an end. The burgeoning automotive industry that emerged around the time of the COVID-19 pandemic has waned. In 2019, with the delivery of 16,900 vehicles, Weltmeister secured its position as the second highest seller among the new EV companies. Good morning, buddy. However, in just 3 short years, their stature has dwindled, with this year's deliveries plummeting to 0. Data from China's business inquiry platform indicates that Weltmeister has applied for bankruptcy review. On October 10th, the company officially released a statement highlighting the challenges they faced due to the pandemic, including economic downturns, significant fluctuations in raw material prices, and difficulties in securing operational funds. Thank you. Kita na ninyo yan, galing mismo sa Hong Kong yung balita na yan. 0 yung order ng electric vehicle. By the way, kung kayo po ay talagang gustong umagapay sa modernization na mga kahit na like for example vehicle, I would still suggest na mixed breed ang kunin ninyo. Yung pwedeng gasolina at saka kuryente. Nang sa ganon, mag-aberya man kayo sa kuryente na wala ng kuryente na ubusan ng charging yung baterya, meron pa kayo na gasolina. Huwag tayong sunod ng sunod sa moda na ikangay bulag. Delikado yan, pare ko. Pare ko, delikado yan. Super Mamshi Mix Video. Sabi na, good morning, I'm watching here sa Gold Coast. Wow, Australia! Gold Coast, Australia. Ang ating kaibigan si Maring Super Mamshi. Here you are. Paring Adel Pulopot, pare ko, hi po, Furel, sabi niya, I'm here sa Arizona, ang kaibigan natin. Maring Adel si Pulopot dyan sa Arizona. May rancho ito riyan Baka, pare ko, baka at saka kabayo.
Maricoy. Ah, yan si Maring Adelcy Pulupot. Dito po sa Japan, bagong modelo na ang mga sasakyan dito na pwedeng kuryente at saka gasolina. There you are. Marikong Kurata. Leonor, that's it. Yun. Highly recommended yan. Parang Rudy, bahit ang partner kong magaling eh. Rodolfo Rania Eusebio, good morning na lamang. I'm here sa Canada and good evening Philippines. Temperature today sa Nipawa, Manitoba sa Canada, 0 degrees Celsius. O kaya 32 degrees Fahrenheit. 32 degrees Fahrenheit. Nandiyan na siya sa freezing point eh. Pag bumabaya ng 32, nasa freezing point na ang ating kaibigan dyan sa Nipawa, sa Manitoba sa Canada, paring Rodolfo Rania Eusebio. There you are. Naalala ko tuloy, sandali ha. Marami pa tayong ibabalita sa inyo mga kababayan. Naulan dito sa Hempstead, sabi ni Nixon ng Torres. Hempstead, dyan sa New York. Umuulan daw roon. Sabi ng pare natin, Nixon ng Torres. Meron pa ba rin akong nakakaligtaan? Elizabeth Meguro. Silent audience natin. Hi Beth, say something. Para ika ngay hindi nakakaligtaan. Ano? Asan ka ngayon? Siguro Japan din ito eh. Meguro. Di ba? Elizabeth Meguro. Meguro na dapang ka rin ha? Kaibigan natin ito mga ito, taga Bicol po yan, si Raymond Aguirre. There you are, Lauren Elizabeth. Good evening na lamang. Sabi niya, I'm watching. Mary Rose Gabriel, magandang gabi po sa inyong lahat. At saka si paring Rolly Montalban. Nanonood din sa atin, pare kong Rolly. Thank you ha. Silent audience natin ito eh. Ayaw umimik ni paring Loreto Lastierre. The same. At saka Mary Rose Gabriel. Tinitingnan ko yung mga napag-iiwanan ko. Jimmy Alcano pare ko. Nandiyan ka pala eh. Jimmy Alcano. Okay. I hope wala na tayong namimiss ditong mga barkada natin. Tayo ay maliit na community. Pero tayo'y nagkakatuwaan eh. Kagaya na lamang nitong hindi natutuwa. Hindi natutuwa ito, Leonor. Hindi natutuwa si DND Secretary, Defense, National Defense Secretary, Mr. Teodoro, Gilberto Teodoro. Natutuwa siya sapagat maraming mga Pilipino, maraming mga kaagapay niya, even in the Chinese community in the Philippines, ang nagigising na ang China ay hindi kaibigan. Hindi po natin kaibigan ang China. When I say China, I am referring to the Chinese government, the Chinese Communist Party. Maging yung mga kababayan nila, mga mamamayan ng China, marami riyan ng tahimik. Ayaw sa kanilang pamamahala. Ngayon, dyan sa Pilipinas, the other day, nagsulputan doon sa mga higanting mga LED billboards. Ito yung moderno na ngayon eh. Noong araw, mga tarpulina ang ginagawa natin, di ba? Tarpulina. Dinadaan natin sa printing yung tarpulina, yun ang ginagamit natin. Ngayon, ng mga modernong advertisement vehicle, yung paggamit ng mga LED lights. May mga malalaking, higanting mga LED billboards ang lumaganap ngayon sa iba't ibang panig ng National Capital Region. Itong mga billboards na ito ay nandoon ang mukha ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. At doon sa billboard, sinasabi niya na hindi, kumbaga in essence ay kailangan i-defensa ng Pilipinas ang mga teritoryo natin na ito dyan sa West Philippine Sea. Kung hindi natin pipigilan ang mga ito, ay unti-unti, salami tactic ng China, unti-unting kukub-kubin ito
ang lahat ng ating mga teritoryo. Who knows? Baka pati ang mainland Philippines. Pakinggan natin itong report na ito. Harlene Delgado ng UNTV Manila. Ito ang paglilinaw ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro matapos kumalat ang mga litrato ng electronic billboards o e-billboards kung saan nakapaskil ang kanyang larawan at may pahayag na nagsasabing kung hindi pipigilan ng Pilipinas ang China, patuloy ang panghihimasok nito sa sovereign jurisdiction at teritoryo ng bansa. Paliwanag ni Secretary Teodoro, wala siyang kinalaman sa e-billboards at isang taga-suportaan niya ang naglagay nito. Gayunman nanindigan ng kalihim na karapatan ang malayang pamamahayag at pawang katotohanan din niya ang kanyang sinabi kontra China. I thank the supporter who flashed it on the billboard for his conviction and standing up for the rights of Filipino people in our territorial sea, our 200 nautical mile EEZ, other areas where we have sovereign jurisdiction and where we have title. Bumuelta rin si Secretary Teodoro sa pahayag ng China na iligal umanong sinasakop ng Pilipinas ang Pag-asa Island. Pag inoccupy ng Pilipinas ang Hainan Island, yung illegal occupation mo. Pero yung nandito sila within our 200 mile exclusive economic zone, sila ang squatter, illegal occupation. Perfectly said. Sa kabila ng mga delikadong galaw ng Chinese vessels sa West Philippine Sea, ayon kay Secretary Teodoro, utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kahit anong mangyari, tuloy-tuloy ang operasyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Thank you. Samantala, ilang billboards din na mayroong larawan ni na Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros at dating Senador Manny Pacquiao ang namataan din sa ilang bahagi ng EDSA. Makikita rito ang mga katagang atin ito at panghihikayat na suportahan ang mga frontliners sa West Philippine Sea at makiisa sa isang Christmas convoy sa BRP Sierra Madre. Sa Approve. ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Senator Hontiveros at dating Senador Pacquiao. Pero kilalang sumuporta ang senadora sa advokasya ng grupo na layong tulungan ang mga mangingisda sa West Philippine Sea at mga sundalong nakaistasyon sa Ayungin Shoal. Harlene Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you. Maraming salamat, DND Secretary, Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Thank you. Ganyan Alam mo, umabuso ng husto ang China at kaakibat, hindi lamang kaakibat, kasapakat ng pang-aabuso na ito ng China ay yung mga Manchurians dyan sa gobyerno. Wag na yung mga negosyante. Sabagat walang magagawa ito kung sila ay sakluban ng mga nasa gobyerno. The danger lies in those people in the government conniving with China. No less than your president, former president, Rodrigo Duterte. Nais niya pang maging probinsya ng Pilipinas, ng China ang Pilipinas. Kaya salamat! Salamat sa kasalukuyang administrasyon. Sabagat ang taong bayan ay muntik ng maluklok sa kamay, sa kuko ng mga komunista. Thank you, Mr. Gilberto Teodoro. Salamat. Kung hindi natin pipigilan itong mga in-check na ito, ang China ay unti-unti, meaning to say Chinese Communist Party, unti-unting gagapang sa loob ng soberenya ng Pilipinas, and no more, no less than the mainland of the Philippines is in danger. Yun ang ating sinasabi. Kaya nga sabi ko noon, sigaw ko ng sigaw, pag may nakita kayo, sabihin ninyo, kahit hindi pakinggan, kahit hindi nila intindihin, sigaw pa rin kayo ng sigaw. At last, ngayon, meron tayong kaagapay. Kagaya na lamang, ito'y another thing na nais kong saluduhan si Gilberto Teodoro. Iniutos niya sa lahat ng mga military personnel, and I hope the people will also follow. Inutusan niya lahat ng mga personahe ng military lahat ng sangay ng military na itigil na ang paggamit ng mga artificial intelligence applications sa kanilang mga telepono, sa kanilang mga computers.
Lalo na kayong mga kababayan kong ordinaryo, paring Raul Villanada. Hindi po ganoong ka-develop ang electrical, muntik na kaming masunugan dahilan sa Tesla ng kapitbahay, electric short trouble daw. I drive Highlander hybrid, yun, hybrid. Matabang, matabang ang takbo, not unlike yung pure gas. Siyempre, iba ang palo ng kuryente, pare ko eh. Iba ang palo ng kuryente, iba ang combustion ng gasolina. Thank you, paring Raul Villanada. Taga-Naga rin si Elizabeth Leoren. Diyos maray na banggi, Beth. Maraming salamat. Na mabalik tayo rito sa artificial intelligence. Tayo po, mga kababayan ko, kasama na tayo rito sa FSL, napapahilig tayo sa paggamit nitong Photoshop or Photolab. Photoshop o kaya Photolab. Ito'y word of caution lamang ito sa atin lahat. Tandaan ninyo na kapag kayo ay nag-sign in sa mga applications na ito, kasama na itong pinagbabawal ngayon ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ng National Defense. Kapag kayo'y nag-sign in dito, meron doon na hindi ninyo binabasa yung fine line, ha? Meron doon na provision na pinapayagan ninyo etong application company na ito, kung alin man ito, na hugutin sa inyong mga files ang mga impormasyon na kanilang kailangan. Hugutin. Even without you knowing it, huhugutin nila sapagkat binigyan ninyo sila ng permiso na hugutin ang mga impormasyon na ito sa inyong mga files. To the extent na baka yung mga personal ninyo riyan na mga data, hindi ninyo alam nasa kanilang kamay na. And that is the reason why etong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. pinagbabawal sa lahat ng mga military rank and file na gumamit nitong artificial intelligence or IE sa anumang uri ng applications. Marami akong mga kaibigan dyan, 6,000 mahigit ang kaibigan ko sa Facebook Marami riyan ang gumagamit na nitong mga photo apps. Tandaan ninyo, pag pirma ninyo riyan, pinapayagan ninyong bulat-latin ang mga records ninyo. Buti na lamang kung ang mga records ninyo ay mga maayos, baka may mga records kayo riyan na pwedeng gamitin ng mga halang ang kaluluwa na mabiktima kayo ng mga una, magnanakaw ng inyong mga personalities, ikalawa, mga manghuhut-hut, mga scammer, mga spammer. Pakinggan natin sandali. May karagdagan akong report dito galing sa ANC and let's listen. The defense chief bars Philippine troops from using artificial intelligence photo generators. An October 14 memo from Secretary Gilberto Teodoro Jr. instructed military and defense personnel not to use the applications, citing security risks. Teodoro warned that the AI-powered apps can be used to create fake profiles for theft and illegal cyber activities. There you are. Filipinos are warned against an illegal data collection scheme by persons pretending to be from the Statistics Office. The Philippine Statistics Authority issued the warning Friday after it learned of the illegal activity done through scanning national ID cards. The PSA denied conducting the activity and warned the public against giving out their details to persons claiming to be from the agency. Nakita na ninyo, yun ang panganib niyan Hindi ninyo alam yan, o kaya sinasantabi ninyo ang panganib, gawa ng na-amuse kayo mantakin mo nga naman yung litrato ninyo nakaganyan, Nakaganyan litrato ninyo. Pagkatapos hindi nyo kursunado talagang wala nang ibubuga Ganun na talaga
yung mukha ninyo, kahit anong posturang gawin ninyo, pag ganyan-ganyan, ano, talagang walang mangyari eh. Kaya naisipan nyo, ma-photolab nga ito. Ma-photolab nga ito. Kaya marami akong mga kaibigan dito sa Facebook, hindi ko nakilala eh. Parang there is a kind of semblance. Parang namumukhaan pero ang layo eh. Yung dati kong kaibigan, hindi ganito kaganda eh. Kaya ingat kayo, anything na hinahaluan ng artificial intelligence ay panganib po sa inyong pagkatao. Nandiyan naglaganap ang mga magnanakaw ng mga personahe. Hindi ninyo binabasa kasi, narahuyo kasi kayo eh. Nyo yung kaibigan ninyo na kinaiinggitan ninyo, gumanda ng husto eh. Sabi niya, bakit siya? Ako, kaya ko rin magpakanta eh. Photolab, come on! Adele C. Puloput, Furel. I'm watching here sa Arizona. Si Leonor Curata, dala-dalawang pinanunuuran niya sa akin eh. Nandoon siya sa isang computer, nakatutok sa YouTube. Ito naman yung isang computer, nakatutok naman sa Facebook. Si Leonor Curata. Sabi ni paring Rudy, Rodolfo Rania Eusebio, sa paikot-ikot ko dito sa province of Manitoba, nasa mga parking area ay may mga dalawa lamang na mga charger ang available. Yun ang sinasabi ko eh. Parking lot yan ha. Kung baga supermarket o kaya mall, habang nagsishopping, isasaksak mo na lang muna yan dyan. 2 oras, 3 oras naman yan eh. 6 na oras eh. Kung dadalawa yung charger riyan, halos ala ka ng baterya, parang Rodolfo Ranyo Eusebio, mati ka na. 2 lang ang mga charger, sabi ni paring Rudy. Magandang gawing electric ay mga bicycle kasi nawala na ng konti. Ano yan? Sandali pareho. Magandang gawing electric ay mga bicycle kasi mawalan man ng kuryente ay pwedeng pidalan. Dito sa amin, paring Rudy, sandamakmak dito ang mga electric bicycle na rin eh. At tunayan itong aking binata rito may 4 ng bisikleta, gusto pang bumili eh. Gusto niya electric. Para daw pag napapagod na siya, milya-milya kasi yung mga tinatahak nila rito eh. Sumasama sa mga bicycle caravans kung saan-saan. Pagkakamid siya, napapagod na. Sabi niya, may mga kasama kami, electric bike ang dala eh. Photolab, bring it on. sabi ni parang June Valencia, kung sa bagay, si BBM daw ay endowed with artificial intelligence. Artificial intelligence. Kayo Kaya tingnan ninyo ito. By the way, ang sangkot dito although sabi niya, hindi ako kasama rito, ako'y abogado lang nila. 8 mga foreigners, karamihan Chinese. 12 mga Pilipino inaresto sa Makati. Bakit? Investment scam. Invest scam. Maraming mga narahuyo. Ngayon, yung mga narahuyo, hindi sinasabi na yung palang kanilang inilalagak na kapital, investment, itinataya sa lato. Itinataya sa lato, itinataya sa casino. Kung manalo, may return investment ka. Kung talo, talo ang pera mo. Ang hindi alam nitong mga investors ay ang proseso na yan. Ngayon, may nagsumbong. 20 katao ang inaresto dahilan dito sa alleged investment scam na ito. Ito'y pinagsanib na entrapment na ginawa ng mga otoridad noong isang gabi. At ito ay laban sa isang marketing firm na may pangalang Professional Capability or ProCap International Incorporated.
Nandoon ito sa Dusit Chennai Hotel diyan sa Makati. Sinalakay ito 12 mga Pilipino, 8 mga foreigners ang nasa kote mga Chinese. Pakinggan natin si Marisol Abdurrahman. Ganyan ang bigas dito eh. Si Marisol Abdurrahman ng GMA. Para sa detalye, pakinggan ninyo. $1,350 package. Ang pagtitipong ito sa isang hotel sa Makati. Nabulabog ng biglang pasukin ng mga tauhan ng CIDG. Sangkot raw ang mga ito sa isang pyramiding scam. Isa-isang inibitahan ng CIDG NCR ang mga opisyal umano ng sinasabing kumpanya. Ang pang-iinganyo raw ng grupo, one-day ROI o return of investment. 72,500 pesos ang inisyal at minimum na amount na pwedeng ilagak. In just one day, mababalik sa yung pera mo na ipinasok. Hindi nila sinasabi na yung pera mo pala ay gagamitin through online casino. Yung ginagawa nila na scheme na yan is meron ka rin ulit upline at yung upline mo magkakaroon din ng percentage yan kapag nanalo ka. Napigilan daw ng mga otoridad na makapangbiktima ang grupo na kasama sa pagtitipon kagabi. Bagamat sa kanilang investigasyon, Hunyo ngayong taon nang mag-umpisa ang grupo na base raw sa Singapore. 20 katao ang inaresto, kabilang ang 11 Pinoy at 9 na foreign nationals na tumangging magbigay ng pahayag sa GMA Integrated News. Sir, can we just have your comment? Sir, sasampahan sila ng mga kaukulang reklamo. Kasama sa inabutan ng CIDG sa pagtitipon kagabi, Pakinggan si ninyo. dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Aray! Ayon sa CIDG, isa si Aguirre sa mga abogado ng kumpanya ng ProCap International Incorporated. Sa videong kuha ng CIDG, maririnig si Aguirre na nagpapaliwanag na wala raw mali sa transaksyon ng kumpanya. We are the retained lawyers of ProCap International. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurrahman, nakatuto 24 oras. Vitaliano Aguirre. Balikan natin ang ating mga alaala ng mga nakalipas. Saan mga nasasangkot ang pangalang Vitaliano Aguirre? Natatanda ninyo yung helicopter na may daladalang maleta ng pera? Vitaliano Aguirre. Natatanda ninyo yung mga mansions? Vitaliano Aguirre. Ngayon, siya ang abogado nitong mga scammers. Ayaw nang i-detalya kasi ni Abdurrahman ni Marisol Mahaba yung tape. May kaugnayan dyan kay Vitaliano Aguirre Hindi siya kinalabuso. Gawa ng sabi ni Vitaliano, no, I'm dating Chief Justice Secretary. And di lamang yan, I'm the lawyer only in the organization. I'm not involved. Pero nagpaliwanag siya, this is not a scam. Vitaliano Aguirre. Parang Henry Huerto, good morning. Happy listening and happy watching. Henry Huerto. Asan ka pare ko Saan lugar ito? And then Lens Wads. Thank you also, Lens. Maraming salamat and thanks for the company. And of course, paring Raul Villanada, I agree with electric bicycle. Thank you, At pag-usapan natin sa ikalawang bahagi mga kapitbahay, ang ating issue for the day. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Ang ikalawang bahagi natin ay ating pong iipunin ang ating mga diskurso, ang ating mga pananaw, ang ating insights. Dito sa mga linya na ito, Duterte is facing charges. And then the ICC, International Criminal Court, hinihiling na simula na, pumasok na. Simula na ang pag-imbestiga kay Duterte, hinihiling kay BBM, allow the ICC to start the investigation. And of course, kaakibat nitong naglalagablab na issue, laban hindi lamang kay Duterte, kundi sa pamilya ng mga Duterte, nabuhay si
Tony Antonio Trillanes, dating senador, isa sa mga pinuno ng Magdalo. And so ngayon, isang umaatikabong digmaan, hindi sa Gaza, hindi sa Israel, kundi sa loob ng grupo ng Unity Team. Binastos ni SARA si BBM. Inside, kuro-kuro, opinion, and Saturday Live. Well, pag-usapan natin mga kababayan, simulan natin dito sa pahayag ng Majority Leader and Zamboanga City 2nd District Representative Manuel Jose Dalipe. Kahapon araw ng Biyernes ay nagpahayag itong pinuno o kaya Majority Leader ng Kongreso. Walang iba kundi ang Zamboanga Representative Manuel Jose Dalipe na nagkakaisa, united, ang Kongreso sa paglaban sa anumang mga pagbabanta o threats laban sa sinuman, alinman at grupo man na mga miyembro ng ating Kongreso laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa pahayag ni Dalipe, noong araw ng Huwebes, kung ako hindi nagkakamali, sa pahayag ni Dalipe noong araw ng Huwebes, ay sumagot siya doon sa mga katanungan kung ito pang Kongreso as a whole, as a unified Congress, ay susuportahan ng anumang kaso na maaaring isangat ng ACT Teachers Party List Representative Francis Castro laban kay Duterte. Sabi ni Representative at Majority Leader Dalipe, ang kabuuan ng House of Representatives ay nagkakaisa. Kung ano ang hakbang ng ACT Party List ay susuportahan namin ng solido. Ito po ay para maliwanag sa lahat ng mga kababayan natin, baka hindi nakakaagapay doon sa mga nangyayari. Ito kasing si Rodrigo Duterte the other day, sa kanyang pagsuporta sa kanyang anak, si Sara Duterte, na hinubaran ng Intelligence and Confidential Fund ng Kongreso, nanggalaiti siya, si Duterte. Nanggalaiti siya, sabi niya, inabiso ako, binigyan ko ng advice ang aking anak, Vice President Sara Duterte, na kailangan ay maging honest, prangka, na kung saan niya gagamitin ang kanyang nais na makamkam na confidential and intelligence fund para ito suportahan ang kanyang adikain na patayin ng mga komunista. Kasama na siya ang lawmaker na yan, referring to Castro, Representative Franz Castro. Yun ang mga pahayag ni Duterte live on camera doon sa television station ni Kibuloy. Ay kaibigan niya yan . Marami silang mga anong tawag niyan, tulungan sa bawat isa, especially nung alkalde si Duterte dyan sa Davao. Kaya etong si Representative Francis Castro kahapon nagsabi na itutuloy niya talaga ang kaso. Itutuloy niya talaga ang kaso laban dito kay Duterte. Ito ay matinding pananakot, isang akto sibil at kriminal, at maraming mga pruweba na mga naiipon dahilan na rin dito sa, anong tawag natin yan? Impunity. Yun ang salitang ginamit natin kanina. Dahilan sa feeling of impunity nitong si Rodrigo Duterte. Akala niya, presidente pa rin siya. Akala niya walang taong sasalungat sa kanyang mga sasabihin. And using the pulpit
of his partner, Kibuloy, na anak daw ng Diyos. Akala nila pareho na rin siya. May Diyos na rin siya doon na makapagbibigay ng proteksyon laban sa anumang mga ganitong uri ng pagsalungat sa kanyang karumal-dumal na mga kaisipan. Yan ang problema magkakaminsan, mga kababayan. Hindi lamang magkakaminsan, kundi yun ang problema ng mga tao na hambog, mayabang, sobra. Ang tingin sa sarili, wala siyang kalaban kung meron man takot na humarap sa kanya. Sa loob ng 6 na taon na pamamayagpag niya bilang presidente, lalong na i-reinforce yung kanyang kayabangan, yung kanyang pagmamalaki, yung feeling of impunity nung siya ay nandoon bilang alkalde ng Davao na walang pumipigil sa kanya. Ano nga yung sabi niya? I kill. Di ba? Asan yung sabi niya? Oh, I kill. Yeah, I don't know how many bullets. Patay ko talaga siya. Pakinggan natin. I killed about 3 of them because there were About 3 of them. I didn't really know how many bullets from my gun went to inside their bodies, but it happened. And I said I cannot lie about it because, but if it means killing people. But I must admit that a third of the killings really happened during police encounters. And I know it because I'm not trying to pull my own chair. But in Davao, I used to do it personally. Just to show to the guys that if I can do it, why can't you? Nagkulang ho sila sa kwenta. Medyo mga 1,700. Nakita na ninyo. Nagyabang pa siya. I kill. Kaya maging ang International Criminal Court, sandamakmak ho ang mga video at audio tapes na hawak ng mga ito. Hindi lamang ang kanyang pagyayabang na siya'y pumapatay ng tao, kundi yung mga pagyayabang niya na ito, a sense of impunity, maging yung mga nasa gobyerno takot sa kanya. Noong pa man na siya'y alkalde pa lamang ng Davao City, wala nang lumalapit sa kanya. Wala nang sumasalungat sa kanya. Kaya yung mga taong mapagsamantala rin na naging mga cronies niya, mga business partners at mga partners in crimes, nagtampisaw sa kanilang mga pang-aabuso. Tingnan na lamang ninyo. Dito sa mga pagyayabang na ito ng dating presidente diyan sa Pilipinas, Rodrigo Duterte, pati yung kanyang anak, SARA Duterte, masasabit yan dito eh. Sana masimula na ng investigasyon ng ICC at si Marcos, I would predict this, sooner papayagan ni Marcos ang ICC na ituloy ang investigasyon, pumasok sa Pilipinas, mangalap ng mga kaukulang mga pangangailangan laban kay Duterte. Iyan ay nababanaagan ko na yan eh. Gawa ng internal war na nagaganap ngayon sa loob ng Unity Party. Pag-uusapan natin mamaya. Nais ko lamang munang ipaalam sa inyo na ang pang-aabuso ni Duterte, especially simula nang siya naging alkalde dyan sa Davao, tingnan ninyo ang punot dulo ng lahat ng ingay na ito sa pamilya ng Duterte. Yung pagpalag ni SARA Duterte dahilan sa 650 million na tinanggal sa kanya. Dito na sumiklab ang digmaan sa loob ng Unity Team. Pati tuloy yung mga pang-aabuso ni Rodrigo Duterte way back sa Davao City, yung mga paggastos ng mga hindi kailangang intelligence fund na bulatlat. Tingnan ninyo itong COA. Mga records ng COA ito.
Duterte's confidential, extraordinary, and intelligence expenses nung siya'y nanunungkulan diyan sa Davao. San damakmak ang kanyang ginastos kagaya, I don't know kung ginastos kung saan, kagaya ng kanyang anak, 2.6 billion, SARA Duterte. Lalo pang namayagpag itong si Rodrigo Duterte nung siya'y maging presidente. From Ninoy Aquino, isinalin sa kanya ang intelligence fund, 517 million. 517 million. Sapagkat siya'y nakatikim na ng kaalwalan ng buhay, kung saan mang gagastusin free lamang ito sapagkat wala namang records. Sabi nga ni Bautista nung tinanong siya ni noong congresswoman pwede ho bang i-record kung saan ginastos yung intelligence fund? Sinupalpal siya. Pabalagbag naman ni Bautista, sabi niya, kung iyan i-record, hindi na confidential. Philosophically, that's true. Yun ang rason ni Rodrigo Duterte. Kaya nung naupo siya bilang presidente from 517 million, umarurot ng pataas 2.5 billion noong 2017 ang kanyang intelligence fund. 2017, 2018, 2019. Sabi niya, teka, habang tumatagal ako okay pala ang sarap na meron kang 2.5 billion na hindi na naman na malalaman ng taong bayan ni Juan de la Cruz kung saan ito pwedeng gastusin. Dinoble, 4.5 billion simula noong 2020 habang nasa kalagitnaan ng mga Pilipino ng pagdurusa, paghihikahus, dapa na sa hirap dahilan sa COVID-19 ni Xi Jinping. 2020 hanggang umalis sa pwesto, 4.5 billion ang pinagtampisawanan ni Rodrigo Duterte sa Intelligence and Confidential Fund. Pero habang ito'y alkalde pa lamang ng Davao, diyan na nagsimula ang away nila ni Trillanes na, well, hindi ko nasisisi dito si Antonio Trillanes na manahimik. Baka mapagaya siya kay Laila de Lima na hanggang ngayon nasa bilangguan. Kaya matapos niyang ilantad ang lahat ng mga anomalya ni Rodrigo Duterte from the time na si Rodrigo Duterte ay alkalde ng Davao City hanggang sa naging kandidato siya paging presidente ng Pilipinas, isa sa mga ibinunyag ni Antonio Trillanes, ang mga anomalya na ginawa ni Rodrigo habang siya'y alkalde ng Davao. Pakinggan natin, meron na tayong clip dito galing kay Salima Refran. Ito ay investigasyon o kaya mga pagbubunyag ni Tony Trillanes sa mga properties. Malulula kayo ng husto mga kababayan. Mga properties ni Rodrigo Duterte. Simula nang ito ay hinahanap ko lamang. Okay. Simula nang ito'y alkalde sa Davao, mga properties, bank deposits ni Rodrigo Duterte na ayon sa mga papeles na hawak ni Antonio Trillanes ay naipon niya habang siya ay nanunungkulan sa gobyerno. Salima Refran. Kung talagang hindi ito totoo, Sa sinasabi ni Senador Trillanes na mga bank account ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte, dalawa daw ang inilistang address ng alkalde batay sa mga dokumentong kanyang nakalap. Ito raw ay ang bahay sa Ecoland Subdivision sa Davao City at ang nasa P. Guevara Street sa San Juan. Ang townhouse ay sakop ng Barangay Maytunas. Ayon sa mga opisyal ng barangay, may isang unit ang pamilya Duterte sa naturang townhouse. Ang tinatanong mo, ma'am? Yung bahay ni Mayor Duterte po dito sa kabila. O sariling unit niya yun dyan, ma'am. Sarili niya. Sarili niyang unit. Mga gano'ng katagal na niya pagmamayari Kasi yun? dumating ako dito 3 years ago. Ano na?
nandyan na siya. Sir, dito po ba nakatira si Mayor Duterte? Bihira lang po, ma'am. Pero dito siya nakatira? May unit po siya pero bihira lang po. Ah, sino na po nakatira doon? Yung mga ano po, yung taga-ano po, yung mga bodyguards niya po. Sir, saan ulit yung unit niya, sir? Sa loob pa, Sa sir. loob pa? Nakausap din namin ang kasambahay doon. 3 taon na daw siyang naninilbihan sa mga Duterte. Tuwing kailan po siya nandito, ma'am? Hindi naman po siya palagi nandito, sa hotel lang naman. Hindi po Pero dyan? pumupunta rin siya dito, di siya kumakain. Sa tax declaration of real property, nakapangalan ng unit sa isang Sebastian Zimmerman Duterte na siyang pangalan ng anak ni Duterte. Siya rin daw ang nagbabayad ng realty tax ayon sa Land Tax Office. Sa copy ng Transfer Certificate of Title na nakuha namin sa Registry of Deeds, June 13, 2001, inilipat ang titulo kay Sebastian na nooy 14 na taong gulang lamang. Kagabit ng transfer of title ang isang affidavit ni Elizabeth Zimmerman, pangalan ng ina ni Sebastian. Nakasulat dito na ang perang pinambili sa property ay galing sa ipon ng ina. Sa deed of absolute sale, 2.3 million pesos ang halaga ng property noong 2001. Batay sa listang ibinigay ni Senator Trillanes sa GMA News, may 41 ari-arian di umano ang pamilya Duterte. 34 dito ang nasa Davao City, 2 sa Dipolog, at may tig-isa sa San Juan, Cagayan de Oro, Parañaque, Quezon City, at Davao del Norte. Marami silang ari-arian. Mahirap yan, hindi ka basta-basta namamakyaw ng mga property. Kung yung mga ordinaryong tao, kung may isa kang property yung tahanan mo, okay na dapat yon, sapat na yon. Kung may isa pa, sige. Pero yung mga 10, kailangan ipaliwanag yan. Sa datos naman ng Land Registration Authority, 4 sa mga nasabing property, kanselado na ang Transfer Certificate of Title. Ibig sabihin, iba na ang may-ari. Pero ang mga nalalabing ari-arian, tugma ang pangalang nakasaad sa listahan ni Trillanes. Si dating Davao City Mayor SARA Duterte, may 15 ari-arian. 4 ang nakapangalan sa kanya, kasama ang asawang si Attorney Manasseh Scarpio. Si Vice Mayor Paulo naman, may 10 ari-arian. 2 dito nakapangalan sa asawang si Lovely Sangcola Duterte at 2 naman sa isa pang asawa na si January, Muslim convert ang Vice Mayor. Si Sebastian naman may 8 ari-arian din. Si Veronica Avancena Duterte naman, na anak ni Duterte kay Honeylet, nakapangalan ang 2 pang ari-arian. May property din na hindi malinaw kung ano ang kaugnayan sa mga Duterte. Ang property sa Dipolog, nakapangalan sa mag-asawang Sebastian Descallar at Jesusima Duterte sa Dipolog. At ang property sa Cagayan de Oro na nakapangalan sa isang Gianpaolo D. Duterte. Bukod dito, sabi ni Trillanes, may 2.4 billion pesos silang nadiskubre sa joint account ni Mayor Duterte at anak niyang si Sara sa 3 bangko. Salima Refran, GMA News. Thank you very much, Salima. So, napakinggan ninyo mga kababayan ang litania na mga properties, ilan? 41, 44 na properties ng mag-amang Duterte. Pamilyang Duterte. Kung titingnan natin ito mga kababayan, ito ay maliwanag na halimbawa kung papaano ang ating mga nanunungkulan sa gobyerno, especially from the time na naging presidente si Rodrigo Duterte ng Pilipinas. And looking back as far as being a mayor of Davao City, malawak ang mga records na pwedeng halongkatin ng International Criminal Court sa bagat itong mga intelligence funds na ito na maaring sangkot directly or indirectly sa mga properties na ito. Maari, hindi natin sinasabing yun nga, but maaring sangkot, depende sa kung anong investigasyon at hanggang saan darating ang investigasyon ng International Criminal Court. And this is not only limited kay Rodrigo Duterte, sangkot dito pati ang kanyang anak Sara Duterte, maging si Bongo at saka si Bato Ronald de la Rosa. Sabagat ang mga records na mga ito ay naka-attach, nakakabit sa mga transaksyones ni Rodrigo Duterte. Kaya tama lamang na ituloy nitong ating mga naandyan sa Kongreso, kumbagay walang utang na loob eh. Alam naman natin na naging rubber stamp ni Rodrigo Duterte ang Kongreso maging ang Senado sa kanyang panunungkulan bilang presidente ng Republika.
Pero dahilan sa nasaling ang kanyang anak, hindi na pagbigyan sa 650 million na Intelligence Confidential Fund, sumiklab ang galit ni Duterte and again, umiral ang kanyang feeling of impunity. Walang sino man na pwedeng sumalungat sa akin. Ngayon, it's about time na ang Kongreso ay kumilos. Sa magitan ng digmaan sa loob ng unity team ay kapakanan ng taong bayan riyan ang mabigbigyan ng kaliwanagan. Ito lamang ang isa sa mga paraan upang malaman ng taong bayan sino ang mga tunay na mga makapilipino, makabayan, makamahirap, at sino ang nagtatampisaw sa pera na naghihikahos ng mga mamamayang Pilipino. Ito pong nakikita ninyo mga high-rise sa Metro Manila is an artificial illusion sa mga tumitingin lamang sa urban areas ng bansa. Illusion. Hindi totoo. Imagination. Bakit? Unang-una, hindi naman pag-aari ng mga Pilipino yan eh. The great majority riyan ay pera na pinagsanib galing sa mga Chinese Filipino investors na mga Pilipino at partnership with the Chinese Communist Party and the banks of the Chinese Communist Party. Kaya hindi ho tunay na Pilipinong nakakita ni riyan sa Metro Manila. Yung mga gusali na yan eh. Kaya sana ituloy ng Kongreso sa kapakanan ng taong bayan. At isa na rito ay ang sangat ng formal na resolution diyan sa Kamara. House Resolution number 1393 na isinangat, inilantad ng mga kinatawan sa Kongreso nitong nakalipas na araw ng Martes. At kung ang ating mga mambabatas riyan, wala na kayong allegiance kay Rodrigo Duterte. Tapos na ang pagsakal sa inyo ni Rodrigo Duterte. It's time to open up your minds and your eyes. Smell the rotten past of the country. Tingnan na ninyong maigi. Ika nga'y may panahon ng nangurakot din kayo. Anong sabi ni Duterte? May sabi si Duterte. Asan ba yung sabi ni Duterte rito eh? May sinabi siya na yung mga congressmen ay mandurugas din eh. Sandali hanapin ko lamang. Meron akong voice clip dito eh. Yung mga... sandali. Baka ito. Pakinggan natin sandali. Baka ito eh. Kailan pa ba itong Congress naging respectable? Huwag na tayo magbulahan. Galing ako dyan. You have to defend it because your life is also at stake. Your political life is at stake. No money, no winning, no job. Ganon talaga yan. Huwag na tayong magbulahan. Galing ako dyan. Galing ako dyan. Tignan nyo kung ino-audit ba yung Congress. Ino-audit yan pero wala. Kung ano lang nailagay dyan, walang question. No hino ka. Walang red flag, walang red flag flagging, wala. Galing ako dyan. Galing ako Presidente dyan. ako, buksan ninyo. Tignan ninyo, yung discretionary ban. Tignan ninyo kung sinong nakinabang. Buksan ninyo yung mayorship days ko. Tignan ninyo yung ginasto ko at tignan ninyo ano ang achievement ko. So many Alam na years natin. that I've been there. Walang insurgency, walang criminality, walang droga. Mas gusto ko nga mauna ako. Tapos inyo, sige. Pero mo kaya tayong tinatago? If there are skeletons in the closet, my God, open it up and let it crumble. Kahit hamon yan
Hamon ni Rodrigo Duterte ang inyong dating presidente sa Kongreso. Mananahimik lang ba kayo, mga congressmen, mga senators? Matagal kayong sinaklawan riyan, matagal kayong sinakal riyan, matagal kayong binusalan sa bibig. Galing ako riyan. Papayagan ba ninyo yung ganyan? One way para kayo ay maiangat sa pedestal na dapat ay kinaluluk-lukhan ninyo kung kayo'y tunay na mga lingkod bayan, ay ipilit ninyo kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang International Criminal Court, isang international na katawan ng hustisya sa daigdig, pumasok sa Pilipinas once and for all. Malaman natin, talaga bang totoo na malinis ang kaluluwa ni Rodrigo Duterte o talagang pumapatay ako mismong sa kanyang sariling mga kataganang galing? So ito pong kongreso natin, I hope Mr. Martin Romualdez, Speaker of the House and Majority Leader, I hope na mapakinggan ninyo at maitayo ninyo ang inyong sariling mga paa sa maayos na paninindigan. District Representative Manuel Jose Delipe, magkaisa kayo. Etong resolution na ito, unanimously, permahan ninyo at iharap sa lamesa ni Ferdinand Marcos Jr., allowing the International Court to investigate fully well the extent of criminalities committed, if there are any, by former President Rodrigo Duterte. Yun lang, para maliwanag lahat, once and for all. Anyway, nagsimula na ang gera ninyo riyan eh. Nagsimula na ang gera riyan sa loob ng Unity Team. So payagan na natin itong House Resolution 1393 na ituloy na. Upang sa ganon ay maliwanagan na ng taong bayan sino ba talaga ang mga nanunungkulan for the people, of the people, and by the people. Kabayan Bloc lawmakers say they filed a House resolution urging the government to cooperate with the International Criminal Court's probe into human rights abuses in the wake of former President Rodrigo Duterte's alleged admission that he used secret funds to kill people. In a statement on Intelligence Wednesday, Fund. the Makabayan lawmakers confirmed they filed House Resolution number 1393 on Tuesday, asking President Bongbong Marcos's administration to allow the entry of ICC probers. Gabriela Party List Representative Arlene Brosas believes Duterte's statements over an SMNI interview serves as strong evidence against the former president. Brosas says Duterte in the interview supposedly admitted using intelligence funds to kill people and maintain peace and order in Davao City. Meanwhile, ACT Teachers Party List Representative Franz Castro says Duterte's admission on national television is enough to prove that the former president indeed ordered killings. In a clip of the interview shared by Magdalon National Chairperson Antonio Trillanes on X, Duterte can be heard saying that the intelligence funds were used to kill everyone. Marcos has previously maintained that his administration would no longer talk with the ICC, noting that the International Court only comes into the picture if the justice system in the country is not functioning. Sana ay magkaisa nga kayo riyan, ano? May mga mangilan-ilan pa rin riyan na talagang mga pusakal na mga followers ni Duterte sa Kongreso, sa Senado, yung I move. I close. Yun, isa yan. Sa mga bulag na mga followers ni dating Presidente Rodrigo Duterte. But I hope the great majority ng Kongreso at ng Senado natin ay bukas na. This is your opportunity to redeem yourselves. Na kayo ay hindi kaagapay, hindi kayo negosyante, hindi kayo kabilang sa mga dinastiya na kaya kayo nandyan sa pwesto
para nakawin ang pera ng mga mamamayang Pilipino. 72% ng mga mamamayang Pilipino nasa average and below average poverty level. 25.7 million families ang mga Pilipino. 11 million riyan na mga pamilya, households, nasa forced poverty. Nasa forced poverty. Na puwersa na maging mahirap. Ayaw Manila. 11 million families of the 25.7 million families in the Philippines. Kaya payagan natin yung ICC. Pagkakataon na. Pag yan ay tuloy-tuloy na maimbestigahan on the record ng ICC, nandiyan ang pangalan ni SARA Duterte. Mentioned, nabanggit dito sa investigative reports ng International Criminal Court. Ito'y dahilan sa alam niya, inaprubahan niya ang mga pagpatay na nangyari diyan sa Davao habang alkalde ang kanyang tatay. Pwesto na hinawakan ito for 20 years. Si SARA ay alkalde diyan sa Davao from 2010 to 2013 and again from 2016 to 2022. Another na nasa listahan ng International Court, si Bongo. Senator Christopher Lawrence Bongo, nabanggit din ito 70 ulit sa mga reports ng International Criminal Courts. 70 times. At saka si Bato de la Rosa on the record ng International Criminal Court, 90 times na nasa mga pahina ng reports for investigation ng International Criminal Court. 186 pages na mga data, mga reports labang kay dating Presidente Rodrigo Duterte and sa mga bilang na yan naandyan si Bongo at saka si Ronald Bato de la Rosa. At least 100 killings from Davao to Metro Manila. Wala pa nga ang marami sa Metro Manila. Davao pa lang yan eh. Nasa sa record ng ICC ang mga pangalan ni Rodrigo Duterte, Bongo, SARA Duterte at saka ni Ronald Bato de la Rosa. Tingnan ninyo maigi. Yan ay mga nakarecord dyan. Wala yang mga kasinungalingan. Nasa tala mismo ng International Criminal Court. Ngayon, pagkakataon na ito na malaman ng taong bayan ang mga naaamoy natin na pilit tinatakpan na singaw ng nakalipas na mga panahon sa ilalim ng mga Duterte sa Davao and then sa Manila, sa bansa. Panahon na. Sinimulan na rin lang ito ni SARA Duterte at saka ni Gloria Macapagal-Arroyo, ang close allies ng dalawa sa unity team to the extent na tawagin itong tambaluslus. Si Martin Romualdez. Tambaluslus. Ang hindi niya alam, by the way, yung tambaluslus is kwan ho yan eh. Nasa mythology ng Pilipinas ang tambaluslus eh. Yan ay isang uri ng, sabi nga sa mythology, yung tambaluslus isang lalaki yan. Sa mitolohiya ng Pilipinas. Mahilig mambabae. Mahilig mambabae. Babaero. Ngayon, ang girlfriend niya, si Unga-Unga. Si Martin ay tambaluslus. Ang ngayon ay kanyang kagalit. Parang sa mythology ng Pilipinas, si Unga-Unga. Girlfriend niya. Dahilan sa babaero itong si tambaluslus na galit si Unga-Unga. Ang ginawa ni Unga-Unga, yung mga girlfriend ni tambaluslus, paghating gabi, iniikutan niya, sinisip-sip ang dugo ng sanggol sa sinapupunan ng girlfriend ni tambaluslus. Si Unga-Unga, sa araw magandang dalaga,
sa gabi ay isang parang manananggal. Sino si Unga-Unga? Alam niyo si Tambaluslos? Si Unga-Unga, yung nagalit, yung tumawag kay Tambaluslos na Tambaluslos. Si Unga-Unga. Meron nga akong ginawang tula. Di na mapigilan, tiwangwang na halos. Bansag ni Unga-Unga, isa siyang Tambaluslos. Sex maniac, inept, male ni Malolos. Anong bansag naman dapat sa nagsiselos? Unga-unga sa araw ay maganda, pagsapit ng gabi, siya'y dambuhala. Buntis ang hanap niya, kanyang nilalapa. Takas na ginang, kahit kamandarapa. Di ba? Okay ba? Okay ba parang Judy? Si Unga-Unga nagalit kay Tambaluslos. Kaya maging nitong napansin ninyo mga kababayan, ito'y patawa-tawa tayo pero ito'y totoo. Etong nakalipas lamang na araw ng Huwebes, umalis si Bongbong Marcos papunta ng Kingdom of Saudi Arabia, right? Protocol, kapag umaalis ang isang presidente kagaya ni Marcos, doon sa departure area ng international airport, may dinaraos siyang pagpapaliwanag, speech. Ano ang purpose niya, anong pupuntahan niya, bakit siya pumunta. So nandoon lahat ang mga high-ranking officials ng gobyerno, despedida kay Bongbong Marcos sa Manila International Airport. Ngayon, of course, ang vice presidente, panakip butas ng presidente dapat yan, nandoon din. So, doon sa area, si Bongbong Marcos umakyat ng entablado, nag-deliver na kanyang speech. Pinaliwanag niya ang purpose ng kanyang pagpunta sa Kingdom of Saudi Arabia. Palakpakan niya ang mga nandoon, mga congressmen, mga cabinet secretaries, at pati yung kanyang delegation kasama si Vice President Sara Duterte. Eto na ngayon. Hindi na mapigilan ng digmaan eh. Of course, nandoon si Martin Romualdez sa first row. Sa harap ni Marcos, eto yung hilera ng mga upuan. Nandirito sa kanan, yung mga high-ranking cabinet secretaries at saka Speaker of the House, si Romualdez nandoon. Dito sa harap mismo ni Marcos, nag-iisa siya sa hilera ng mga upuan. Sa kanyang first row, si Vice President Sara Duterte. Doon sa kanyang likuran yung kanyang mga alipores, mga security personnel, mga general, etc. Kasama yung kanyang naka-jacket na itim na personal bodyguard secretary niyang lalaki. Okay. Pagkatapos ni Marcos na magpasalamat, tapos na yung kanyang speech. Tingnan ninyo, inalis lang ng PTV4 yung last portion na yun. Ilanis yung video Pagkatapos ng programa natin, silipin ninyo yung video. Wala sa PTV4, kinat. Pero sa ANC, sa I think GMA or ABS-CBN, nandoon yung huli. Ito ngayon ang nandoon, nagpapakita ng pambabastos ni Sara Duterte kay BBM. Tapos na si BBM ng kanyang speech. Baba na ng entablado si BBM. Kinakamayan na lahat ng mga secretaries niya, mga general, nandun sa front row. Nandoon si Sara Duterte. Hindi tumitingin kay Martin Romualdez. Hindi tumitingin. Pagkatapos ng talumpati ni Marcos, protocol should be, antayin niyang lumapit sa kanya o siya'y lumapit kay Marcos, makipagkamay, wish him well, wish him self-travel, bon voyage. Wala. Binastos ni Sara si Marcos. Pagkatapos ng talumpati ni Marcos, tumayo si Sara, tumalikod, kinalabit yung kanyang security plainclothes secretary, kinalabit, umalis. Wala ni ho, ni hindi tiningnan si BBM. Wala!
Wala. Nitingin. Wala. Binastos ni SARA si BBM. Nakakita ninyo. Nakakita na ninyo. Tama na. Painumin mo na ng gata si SARA. Yung bata. Nakakita na ninyo mga kababayan. Hantara na, wala nang pigil yan. Gera na ang unity team, which is very, very good for the Filipino people. Sa magitan ng mga balitaktakan na magkabila ang panig na ito, malalaman ninyo ang mga hindi kanais-nais na mga gawain ng mga ito sa harap at sa likod at sa tagiliran ng taong bayan. Sana lalo pang sumiklab ang digmaan na ito ng unity team. Saka si SARA at saka si Gloria Macapagal-Arroyo naniniwala na minamaniobra na ni Martin Romualdez ang mga tauhan, rank and file na mga leaders sa bansa from the national level to the local level sa preparasyon ng local election this time at national elections in 2028. Sa taong bayan, masyado po itong mabenepisyo. Masyado itong advantageous sa taong bayan. Kaya kung may nakikita kayo, kung may naririnig kayo, say something and pray na ang taong bayan ay magising. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Duterte facing charges. ICC hopefully will come in and start investigating again. Napakinggan ninyo ang mga pahayag galing kay Trillanes. Report, official, documented report ng ABS-CBN. And of course, ang hantara na hidwaan sa pagitan ng unity team. All in all, ang benefisyado nito ang ating taong bayan. Puso ko sa bayan ko. Laging tandaan niya ng puso natin. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Atin pong ipanalangin na sana'y tuloy-tuloy na. Balagtas, is that you? Sabi ni paring Jundi Valencia. Good evening, paring Kick Mendoza. Sabi ni Rayman Aguirre. Good evening, Ate Leonor. Sabi pa rin ni Rayman Aguirre. And good evening, Raymond. Sabi naman ni Kurata Leonor. Nagbabalitaan, nagkukumustahan itong mga kaibigan natin. And then si Richard Nuige, sabi niya, wag na lang na maimbestigahan sa lokal. Hayaan na sana yung ICC. Kung ma-clear siya, edi tapos na, quits na. Libre si Duterte. Wala ka nang mabudol-budol digs. Ano yan? Butas na ang kartada mo o buta na ang kartada mo? Hindi ko alam yung buta. Hindi ko alam. Rosita DC. Hi, Rose. Happy watching. Sabi niya, hello, Furel. It's about time imbestigahan na nga ng ICC si Duterte. Si Representative Francis Castro, sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, ay kasama ko dati yan sa Quezon City Public School Teachers Association o kaya QCPSTA. She is a former president of our association and Master 2 teacher bago naging ACT Teachers Party List. Dapat siya ang maging DepEd Secretary kasi siya ang tunay na educator. Dumaan sa pagiging Teacher 1, Teacher 2, Teacher 3, Master Teacher 1, Master Teacher 2. She's very much qualified unlike other
DepEd secretaries kung saan ay pinupulot. Oh, salute to you, pare ko eh. Oh, nakita ko ang mga records na nitong si Miss Castro. Very commendable. At dapat ay magising tayong mga sabi ko na nga alam mo yung padrino system riyan ang lalong umuusbong eh. Kapag ang appointing power ay nasa kamay ng presidente. Dapat yung mga secretaries na yan ay recommended ng mga sekta na kinabibilangan nito. For example, Secretary of Education. Hindi dapat ibigay sa kamay ng presidente ang pamimili. Ang approval sa kamay ng presidente. But the recommendations must come from this sector which it belong. Kagaya halimbawa ng teacher. Dapat yung asosasyon ng national teachers sa buong bansa, may asosasyon yan eh. National Association of Teachers in the Philippines. Dapat doon galing ang rekomendasyon. Idaan sa approval muna ng Senado, unang Kongreso. Scrutiny ng kanyang mga qualifications at saka idulog sa kamay ng presidente. Hindi bigyan ng 100% na kapangyarihan ng presidente. Diyan nagsisimula yung patrimony. Diyan nagsisimula ang connivance to the extent of, alam na ninyo, pera-pera na yan. Diyan nagsisimula yan eh. Especially kayo mga nandyan sa Supreme Court. Dapat ang Philippine Bar Association ang mamili ng mga kakatawan sa Supreme Court. Idaan sa approval ng Kongreso, daan na sa approval ng Senado, saka ipasok sa Presidente. Dapat ang proseso ganyan. Maiwasan ang corruption, ang connivance at one-man rule diyan sa Pilipinas. Yun dapat eh. Yung mga appointments na yan, especially mga sandigang bayan na yan, dapat sa kamay ng mga tunay na mga may kaalaman sa batas. Like mga abogado. Anything that has something to do with legalities. Hindi sa kamay ng presidente dapat nanggagaling. Masyado na tayong talamak sa nepotismo, sa cronyism, and then dynastism. Sa mga kababayan kong mga Pilipino, sabi ni paring Rudy Rodolfo Rania Eusebio, walang tatalo sa kagandahan na ginawa ng Diyos sa pagmumukha natin. Hindi oobra ang photolab na yan kung ano man ang hitsura ng inyong mga mata, ilong, tenga, ay pinagbuti na yan ng Diyos na ibigay sa ating mga mukha. Huwag nating pakikialaman ang gawa ng Diyos. Nasusulat yan sa Genesis, ang paglikha. Sabi ni Obispo Rodolfo Rania Eusebio. Totoo yan eh. Photolab kasi kayo ng Photolab. Hindi ko na tuloy makilala. Sino ba ito? Sino ba ito? Pareho ng pangalan pero hindi ko mamukhaan eh. Atenens, thank you ha. Nakakaanta ba yung aking kapatid si Atenena? We are watching Furel. God bless na lamang sa lahat, sa pamilya. Miss you. I miss you too, Atenens. At ang aking mga pamangkin. Thank you. Happy watching, Atenena. Maraming salamat. Before ay meron tayong hybrid bicycle, pwede sigurong pedal, pwede motor. Sabi ni paring Junday. Thank you. Maraming salamat paring Jundikoy. Jundikoy Valencia. Ano ito? Hindi ko babasahin paring Junior Dala, hindi ko babasahin yung una. Kaya umalis daw kaagad si SARA sa speech ni PBBM. Basahin na lang ninyo yung sinulat ni pare ko Junior Dal. Ganyan din ang ginawa ni Biden. He committed the awkward gaffe. He did not shake the hands of Brazilian President
Luis Enacio Lula de Silva before leaving the stage after a joint event. Okay, sabi ni paring Julie. Raul Villanada, hindi yata ako tinatablan ng Photolab. Hindi yata ako tinatablan ng Photolab. Sabi ni paring Raul Villanada. Ingat kayo riyan sa mga photo lab na yan, ha? Paring Henry Huerto, I'm watching. Sabi niya, Henry Huerto at saka Lens Wades, also watching our show today. Meron pa ba? James Escanio. Aba pare koy. Oh, James Escanio, nandiyan pala eh. At saka si Mel Barradas, also with us today. Raymond Aguirre, also with us today. Maraming salamat, ha. Maraming salamat sa inyo lahat. At saka Richard Nuige. Dito naman sa YouTube, medyo napaparami tayo rito eh. Sugar Momji Mixed Videos, also with us today. Marami siyang tawa eh. Maraming tawa. Walk out naman daw ni SARA. Bastos talaga. Si Curata Leonor nandiyan din. At saka si paring Adele, si Polopot. Andyan sa YouTube at maraming iba pa. Thank you very much sa inyo lahat dyan, mga kapitbahay. Now, itong investment fund, Itong investment fund dyan, meron pa tayong ilang minutong nalalabay sa second half. Itong investment fund, nagising si Marcos eh. Although ginagawa niya sa kasalukuyan sales stock ang investment fund, Maharlika sa Kingdom of Saudi Arabia. And of course, kaagapay dyan yung propaganda na may mga investors na mga Arabo sa Kingdom of Saudi Arabia nais mag-invest. Now, the truth of the matter is, marami pong mga loopholes, maraming problema itong Maharlika. Kaya yung ibinigay na 50 billion ng Land Bank at saka Development Bank, 25 billion, 75 million all in all, dapat ang mga ito isoli. Dapat yan ay isoli na sa mga bangko na ito. Bakit? Sabagat, kung totoong gusto ni BBM na umasenso ang agrikultura, kung totoo, matindi ang aking pagdududa riyan. Pinagkakapirahan eh. Kung totoo na nais na maging asinsado ang agrikultura sa bansa, dapat ibalik sa Land Bank at saka sa DBP, Development Bank, ang mga pera na ito. Sabagat dyan ho kinukuha ang mga nais utangin ng mga magsasaka, ng mga mangingisda, ng mga manufacturers, etc., na mga maliliit na mga kapatid nating tunay na mga dugong Pilipino. Hindi ho yung mga may malalaking investments in partnership with Communist China na mga Pilipinong Chino. Hindi sila. Ang mga talagang target na tulungan itong Land Bank at saka Development Bank of the Philippines, yung mga tunay 100% na mga dugong mga Pilipino. Sa bawat 1,000 na inuutang nitong mga Pilipinong ito, diyan sa Land Bank o kaya sa Development Bank of the Philippines, kumikita ang Land Bank, kumikita ang Development Bank 5 times greater doon sa pinauutang nila. Kaya, doble ang benepisyo. Yung mga mangingisda, mga magsasaka, nakakuha ng pera para isustine ng kanilang maliit na pinagkakakitaan, pagsasaka man o pangingisda. And at the same time, yung Land Bank o kaya Development Bank, kumikita rin sa intereses sa mga pinauutang na ito. Ngayon, walang maipautang ang Development Bank, walang maipautang ang Land Bank. Humihingi ito ng alalay ng tulong sa Central Bank na dagdagan ng kanilang pangpautang. Wala, kinuha. 50 billion
ng land bank nandoon sa kamay ng Maharlika. 25 billion kinuha nandoon sa kamay ng Maharlika. Nawala naman tayong alam na patutunguhan ito eh. Saan pupunta? Meron bang pag-asa na kumita ito? Wala pa. Alanganin pa. Alanganin pa ang kalalagayan ang hinaharap nitong Maharlika. Lalo pa ito ay nasa kamay ng politiko sa kabila ng sabi ni Marcos, wala, hindi pa kikialaman ng politika ito eh. Malaking kasinungalingan na naman yan. Malaking kasinungalingan. Ang mamumuno nito eh, si Jokno. Sino si Jokno? Hawak ni Marcos. Politika pa rin. Walang patutunguhan ito. Yung mga buladas na ito na galing sa Kingdom of Saudi Arabia, galing sa Europe, may mga nais na tumulong, mag-invest. Wala yun eh. Patay na yung ating mga magsasaka. Walang mautang sa land bank, walang mautang sa development bank. Humihingi nga ng alalay yung mga ito eh. Sa gobyerno na eh. Naabunuhan muna sila at wala na silang maipautang sa mga magsasaka. Pakinggan ninyo. Etong pahayag mismo ng mautak, matino, may laman ng ulo na global investment banker, Stephen Kunjing. Ganito ang pinaliwanag ko sa inyo mga kababayan. May 1 buwan na, 2 buwan na ang nakalilipas, 3 buwan na ang nakalilipas nang itong issue ng Maharlika ay ilantad sa taong bayan. Eto ngayon mismo, wag na sa akin. Baka yung kredibilidad natin sa bakat hindi naman tayo bankero ay mas mababaw. Pero ito mismo ang mga kataga ng global investment banker Stephen Kunjing na may kaugnayan dito sa pera na kinuha ng Maharlika sa Land Bank at saka sa Development Bank of the Philippines. Land Bank is going to put in 50 billion pesos. PP is supposed to put in 25 billion pesos. Regardless of how they fund it, whether they sell government securities, whether they sell bonds, that is charged to Land Bank and DBP's equity. It is a use of equity. All right? That is very critical because in a bank, you normally have about 10% tier 1 capital. What does that mean? And this is the problem when you don't carefully study the implications of your provisions. Okay? Exactly. So 1 peso of equity supports 10 pesos of loans because you have leverage in a bank. You have deposits, you have this, but basically you have... Sa akin nga 5 times lang eh. Ito 10 times from a global investment banker. Pakinggan natin. 10% tier 1 equity. If they're going to put 550 billion and 75 billion, 25 billion, so 75 billion respectively, that means you reduce the land bank's borrowing capacity by 500 billion pesos, not 50. And you lose that, and you reduce the DBP's lending capacity not by 25 billion but 250 billion. Matakay mong gaano kalaki yan? 250 billion. Dapat yun ay nanduroon na sa kamay ng mga magsasaka na hindi na tayo mag-importa ng bigas. Sa mga mangingisda, mantakin mo, galunggong ini-importa natin sa China. So now you have reduced their ability to lend to the agricultural sector, to lend to infrastructure up front. Akita ninyo mga kababayan. Pera. Dati binago na lang yung pangalan. Hindi yun Maharlika Investment Fund ngayon, nung araw Wala tayong pera na pampautang. Noong panahon Noynoy Aquino, makapagpautang tayo sa bakat meron tayong excess money na naipon during that time. Wala, inubos na ni Rodrigo Duterte.
intelligence fund lang 4.5. Mayor pa lang yan ng Davao Kaya tuloy, yung mga scammers natin naglipa na ngayon. Naglipa na ngayon ng mga scammers natin 1.2 trillion globally ang nabibiktima ng mga scammers na ito. Bakit? Gawa ng easy money ito Sa gobyerno, etong mga pautang, naalala ninyo yung Coco Fed nung araw? Panahon ni matandang Marcos. Coco Fed. Naalala ninyo, Japan na. Infrastructure. Baltasar Aquino. Naalala mo yan, pare ko, Rudy, Rodolfo Rania Eusebio. Baltasar Aquino, Secretary Public Works and Highways nung araw ni Mr. Marcos na matanda. Siya yung tinatawag na bagman doon sa PCGG report. Yung pera doon sa Coco Fed, 20%, 15%. Dadalhin niya doon sa Hong Kong. Ipagpapalit, cash yan Dideposito roon, ipagpapalit ng dolyar, deposito sa Swiss Bank. Yun ang mga through government illegalities. Pero itong mga scammers, iba naman, pakinggan ninyo ito Pakinggan ninyo itong scamming na ito, paring Rodolfo. $1,350 package. Ang pagtitipong ito sa isang hotel sa Makati. Nabulabog ng biglang pasukin ng mga tauhan ng CIDG. Sangkot raw ang mga ito sa isang pyramiding scam. Isa-isang inibitahan ng CIDG NCR ang mga opisyal umano ng sinasabing kumpanya. Ang pang-iinganyo raw ng grupo, one-day ROI o return of investment. 72,500 pesos ang inisyal at minimum na amount na pwedeng ilagak. In just one day, mababalik sa yung pera mo na ipinasok. Hindi nila sinasabi na yung pera mo pala ay gagamitin through online casino. Yan. Scamming yan. Ang abogado ng mga scammers na ito, Vitaliano Aguirre. Vitaliano Aguirre, Marico. Sino siya? Naging sekretaryo ng Defensa. Ng Justice, ng Hustisya. Akita na ninyo. Ako magkakaminsan siguro it's about time. Sana tuloy na itong internal war nitong unity team. Pabor ako dyan sa IMF sa MIF, sabi ni paring Rudy. Kung pera nilang mga senador, mga congressmen, mga secretaries ang itatayo o i-invest dito. Huwag yung pera naman ng GSIS, huwag yung pera ng Land Bank, huwag kaming mga idadamay sa kapritsyo nila. Pinaghirapan natin ito bilang mga paghahanda sa ating pagtanda. Tama yan GSIS, SSS. At saka isipin ninyo mga pare ko nabanggit ni pareng Rudy, Rodolfo Rania Eusebio, ang GSIS. Para hindi tayo umaasa sa ayuda, sabi ni Rodolfo Rania Eusebio, pabayaan itong mga pera ito The truth of the matter, mga kababayan, kahit na itong Land Bank, kahit na yung Development Bank of the Philippines, hindi yan pera ng gobyerno Kung titingnan ninyo yung pinagdadaluyan ng pera na yan, galing yan sa inyo, Juan de la Cruz. Pinipiga kayo sa mga taxes, sa mga buwis. Bumili kayo ng soda, may buwis kayo riyang binabayaran. Bumili kayo ng galunggong, may buwis kayong binabayaran. Gobyerno ang ibig sabihin ng buwis. Kaya yung mga lamierda na yan sa iba't ibang panig ng daigdig ng presidente, pera ninyo yan. Confidential fund, intelligence fund, pera ninyo yan. PDAF, pera ninyo yan. Pagkatapos nagretiro kayo, patapos kayong mag-contribute sa gobyerno, 25-30 years, ilang milyon ang binahagi ninyo sa gobyerno. Tapos na kayo. Nagtapos na kayo sa pribadong panunungkulan.
naandyan na ang SSS, magkakaano ang pensyon ninyo sa isang buwan? 1,500? 1,000? 2,000? Mabubuhay ka ba niyan? Sabi ng NEDA, National Economic Development Authority, sa isang pamilyang 5, kailangan mo 50,000 para mabuhay ka ng at least makakain ka ng 3 beses maghapon. So kung 5 tao at 50,000 ang isang tao, 1,000. 2 tao, 2,000. Di ba? Eh mabubuhay ka ba sa ganyan? Samantala ang kinikita mo 1,000, 100 isang araw. Wala pa eh. Kung ang kinikita na isang tao 1,000 a month, divide by 30, 35 lang, 33 pesos lang isang araw ka. Mabubuhay ka ba riyan? Sa ganyang pera? 33 pesos sa isang araw. Paring Rudy. Kaya tama ka riyan. Kayo mga kongresista, senador, presidente, vice-presidente, kayo ang mag-contribute. Pero wag na pare ko, mali. Paring Rudy, mali. Bakit? Bakit mali? Kukunin yan sa PDAF eh. Baka lalong numipis yung mga semento sa kalsada eh. Kukunin sa PDAF eh. Wala na yung PDAF. Meron pa rin pinagkukunan ng ating mga discretionary funds ng ating mga congressmen at mga senador. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Pakinggan natin sandali. Meron ako ditong report tungkol dito sa PDAF na ito eh. Ang modernong Maharlika Fund. Aarangkada pa rin ang Maharlika Investment Fund. Yan ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa kaniyang departure speech bago lumipad pa Saudi Arabia kaninang umaga. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we are still committed to having it operational before the end of the year. Matigas din ang ulo. Naalarma raw kasi ang Pangulo sa mga nabasa niyang balita tungkol sa Matigas din MIF. ang ulo. I was a bit alarmed by the news reports early this morning that I read in the newspaper that we have put the Maharlika Fund on hold. Quite the contrary. Kahapon, naglabas ng memorandum ang Malacanang para sa Bureau of Treasury, Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Pirmado yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong October 12. Nakasaad sa memorandum na pinasususpinde ng Pangulo ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Maharlika Investment Fund Act habang pinag-aaralan pa ito. Pero paglilinaw ng Pangulo, tuloy pa rin ang pagpapatupad ng MIF. May ilang bagay lang daw na dapat ayusin. We have found more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the Maharlika Fund. So we should not misinterpret what we have done as somehow a judgment on the rightness or wrongness of the Maharlika Fund. On the contrary, we are just finding ways to make it as close to perfect and ideal as possible. Pinirmahan ng Pangulo ang MIF law noong July 18, ilang buwan matapos niya itong i-certify bilang urgent. Noong August naman, inilabas ng Bureau of Treasury ang IRR ng batas. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Thank you very much, Maricel. Maricel Halili, Cynthia Herona. Nanonood siya sa atin dito sa YouTube. Sabi niya, good evening na lamang po, Manoy. Maganda po ang topic natin. Palagi. Ding Herona. Ano ito? From Sandrio, Italy. Ang ating kababayang Bicolana. Cynthia Herona, dyan sa Italia. Thank you. Yung mga pinag-uusapan natin mga kapitbahay, Maring Cynthia, ito yung mga ordinaryong paksa kasi natin
Nililiwanag lang natin ito sa kapakanan ng ating mga kababayan para maragdagan yung kaisipan natin, makagawa tayo ng hakbang. Say something if you see something. Sabagat malayo man tayo, nandyan man tayo sa Italia, nandyan tayo sa anong tawag niyan, Australia, nandyan man tayo sa Toronto, sa Canada, nandyan tayo sa Japan, nandyan tayo sa Jordan, kung saan tayo nandoon. Ang puso natin, ang damdamin natin, nandoon pa rin sa Pilipinas eh. Kasi yung mga kamag-anakan natin, yung mga kapatid natin, mahal natin sa buhay, ari-arian natin, naandyan sa Pilipinas. Maging wala man ang mga nabanggit ko na ito, yung memories natin, yung alaala natin nung tayo isinilang, yung nanay, tatay natin na nagpalaki sa atin, dyan sila sa Pinas. Ayoko na, baka maiyak tayo eh. Baka maiyak tayo, kababayan eh. Di ba? Ganun talaga eh. Yun ang ating pinag-iisipan dyan eh. Kaya kung tayo'y madamdamin, baka yung blood sugar natin tumaas na naman. Parang Jundi. Baka yung blood sugar natin tumaas eh. Kaya paalala ko lamang sa inyo mga kapitbahay. Sandali ha. Baka maapektuhan kasi pag ako'y nakakaramdam ng emosyon eh. Apektado ang aking kalusugan eh. Kaya buti na lamang meron akong doktor laging kaagapay eh. Sabi nitong aking doktor, yung mga blood sugar na yan, kung diabetic ka, yung mga spike ng blood sugar, kailangan tantanan natin. Kahit na ang emosyon natin nadadala, yung blood pressure natin umaangat, medyo ikalma natin. Especially, alagaan natin yung mga intakes ng mga pagkain. Dr. Mario Kratz. Anxiety and depression for years. Thank you. But today, she's not dependent on any medicines, and she credits her strict, nutrient-rich diet. So dark leafy greens, and then obviously protein. It was her doctor's recommendation, and Shannon says it significantly improved her mental health. I think it was a game changer for me with her. A game changer. Yeah, absolutely. There is emerging research and evidence that nutritional psychiatry, or using diet to treat anxiety and mood disorders such as depression, is beneficial. Dr. Eva Selhub has been treating Shannon for the past 14 years. How do the foods that we eat affect our brains? In many, many different ways. I remember your brain needs fuel. And even though it's a really small part of your body, it actually takes 20% of that fuel. Dr. Selhub says that fuel directly affects the structure and function of your brain and ultimately your mood. She also prescribes fermented foods and probiotics for gut benefits, which she says can reduce anxiety levels and stress, and a Mediterranean or Japanese diet, which is high in fruits and vegetables and nuts and seeds and proteins and good fats. We see that depression is alleviated. We have more energy. We're more positive. You're happier. Shannon's typical lunch includes kale, chicken, and avocado. She exercises regularly and says she hasn't had a panic attack in years. I feel healthy. I feel happy. She says it takes discipline to stick to the plan, but when she's on track, she's never felt better. Kenneth Craig, CBS News, Natick, Massachusetts. Thank you. So yun ang sinasabi ko, pag ako'y nai-emosyon. Kayo rin kailangan consistently tamang pagkain sapagat malaki ang epekto nito sa mental health natin at ganoon din sa physical health natin. Yung mga pagkain, number 1 yan pati sa pagkilos, paggalaw natin, sa mode natin, sa mood natin, malaki ang epekto ng pagkain Kaya yung diet yung diet ninyo. At saka wag kayong kakain ng biglaang marami. Lalo kung kayo ay mga diabetic, kailangan yung kain consistent. Ganito ang level lamang, don't overeat. Ganito sa umaga, sa tanghali, in between, sa hapon, in between, and then sa gabi. Consistent. Dieting. No overeating. Guys, I'm Morgan Radford, and it's time to get sige. healthy. Okay. Sige. You probably hear that word nutrition often, and it just means
eating a diet that's healthy for you. There you are. But do you know which foods make up a good diet? Ayun. I'm Dr. Ken Yamaguchi. A healthy diet is a diet that gives you the necessary calories to do all your activities, not more calories than you need, and it has a good representation of the 5 major food groups: 5 major food groups. Do you know what they are? fruits and vegetables, proteins, fats, and grains. So you know what fruits and veggies are. Eat more vegetables than any other food group. As for grains, you can find whole grains in many cereals and breads. Now, can you name some healthy proteins? If you thought of eggs, fish, you're on the right track, but there are also a lot more, like other meats, nuts, and milk. I'm Dr. Gloria Wilder. Most of the stuff you eat should either come from your school, if you're eating the school lunch program or the school breakfast program, Wala na, or it should matanda come na from your kami. parents. No more school. Right? You actually do need some fat. Just make Mm. sure it's healthy fat from foods like avocado, cheese, Yan. and those eggs again, yogurt, and even dark chocolate. But be careful with that one. Mm-hmm. A healthy diet also means not eating too much of what's unhealthy, which means trying to avoid things that are very high calorie and have a lot of simple sugars and a lot of salt. Mix it up. You don't have to eat the same old fruits and veggies every single day. And also, don't overeat. When you're eating a meal or a snack, when you get about halfway through, ask yourself whether you need to eat that second half. Making these small changes to your diet will help you live a longer, healthier life. Thank you. Thanks, Doc. Maraming salamat. Alam mo, magkakaminsan kasi mabilis ako maapektuhan emotionally. Lalo pa kapag ang mga paksa natin dito may kaugnayan sa mga kababayan natin, and especially yung mga reminiscence of the past. Yung mga nakaraan natin, parang June de Valencia, di ba? Ako'y naapektuhan eh. Kaya't madalas, meron tayong mga paalaala galing sa ating mga kaibigan, mga doktor eh. Bawas kanin. Rice is also converted to glucose, which is sugar. So there, sabi ni Dr. June de Valencia. Depression daw, kaya wag dibdibin. Likurin mo na lang. Ganyan tayo pare ko eh. Alam mo pag mga ganito lalo tumatanda na tayo. Anything that has something to do with the past, especially the period when we were still growing up. Di ba? Yung papunta ka sa kung saan, kasama ka ng daddy mo, ng tatay mo, tapos sa liit mo, hindi ka makaagapay sa lakad, kaya nandito ka't nakasangkal sa kanyang leeg, di ba? Yung mga alaalang ganyan, hindi mo ba naalala yan, parang Jundy? Ako naalala ko, kanina nabanggit itong mga ganito. Naalala ko nung ang aking tatay, pupunta kami sa sakahan, sa farm, sa Bukirin. Maliit pa ako 7 years old, 5 years old pero kasama ako papas boy. Kaya kasama ako. Hindi ako pwedeng lumakad. Mahaba yung hakbang nila. Kaya nakasakay ako sa balikat ng tatay ko. Yun ang mga naalala ko. Kaya sabi ni Parin Jundi, depression pare ko. Wag masyadong dibdibin. Mahirap pero we are trying. I don't know, usapan na nila ni paring Raul Villanado ito Mahirap daw. Para sa akin, pag ganito ang ating mga pinag-uusapan, bago itong ating mga karagdagang mga breaking news pa rin. Breaking news! Ito na! Marami tayo mga balita international na mapapakinggan mga kapitbahay. Especially yung mga latest developments ng ating mga kababayang mga Pilipino, especially mga nandoon sa Israel, ano na ang kanilang kalagayan. And of course, Kongreso dito sa Amerika, third time, walang kinabukasan pa ang Speaker of the House ng Estados Unidos. I'm just calling
wish you happy birthday. Magbatian na lang muna tayo. Hello na lamang muna tayo sa mga may kaarawan. Simula nung araw ng Miyerkules, mga kapitbahay, October 18, hanggang sa Martes naman. Yung mga nagdiwang ng kaarawan sa loob ng 7 araw, yung mga nasa listahan natin at yung mga wala sa listahan natin, happy birthday na lamang sa inyo. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Hello na lamang tayo kay Mel Barradas. Happy listening sa iyo, pare ko. James Escanio, happy watching. Raymond Aguirre, happy watching also. Sino pa ba mga nandirito sa listahan natin? At sa mga birthday celebrants natin ng Miyerkules, Alberto Sabalza, Helen Retualo Malpaya, Amelia Alosa, Rodolfo Merck, Jessica Rubio, Deacon Sane Unco, Paring Antonio Tony Abad, happy birthday, belated, October 18. At sa aking pamangkin, dyan saan ito nandoon? Chicago, I think. Happy birthday, belated, kay Joanne Nicholson. A year has passed. At itong nakalipas naman na araw ng Huwebes, ang mga may kaarawan Molina Bobier, Auza, Roger Alama, Paricoy, Sir, Knights of Rizal, Since you left, Leo Tonacio Tom, Manuel Hilo, Ram Ong, Nancy Roses, Rochelle Dangase Salvo, Richelle Tonaka, Judith Canimo, at sa ating kaibigan dito, Laura Garcia of New York. Happy birthday na lamang sa mga may kaarawan ng Huwebes. Mga nabanggit man natin o hindi, happy birthday sa kanila. At kahapon Friday, si Jimmy P. Santiago, Edgar Lauron, Anthony Gaduspan. At ngayong araw na ito ng Sabado naman, ang mga may kaarawan natin, Mercy Galicia Robin, Corazon Relativo, Jerciel de Piton, Razon de Leon, at saka ang aking pamangkin, hindi pala, apo na ito sa aking pamangkin David Jehu Merdeno. At Nens, apo mo yata ito, di ba? Apo ito ng aking kapatid at Nena, David Jehu Mordeno. Kaarawan niya ngayong araw na ito ng Sabado. 21 ng buwan ng Oktubre. Happy birthday! At saka sa aking kaibigan riyan, ang mayor namin ng Sangay, Camarines Sur. Ngayong araw na ito ang kanyang kaarawan, si Jovi. Galing sa aking pamangkin, Eulenia Salvo, Cosa, and then galing na rin sa akin at sa aking pamilya, parin Jovi Fuentebella, ang alkalde namin dyan sa Sangay, ang aking birthplace sa Bicolandia. Bukas naman ang may kaarawan, Leonido Tolivas, Marivic Barazona, Restituts de Quieros. Kapatid natin sa Hanabuhay at one time. Restituts de Quieros at saka Snowbell Sanchez. At ang aking pamangkin bukas ay birthday rin, si Liliza Barazona Fabula. There you are. Pamangkin ko ito, anak ng aking kapatid, si Ati Bernadette. Abigail pala. Ati Abigail. There you are. And on Monday naman ang mga may kaarawan, si Isabel Kapukaw Luxon,
si Pangga Alamga Salvo, si paring Monico Imperial Jr. dyan sa Naga City. Happy birthday in advance on Monday, Monico Imperial Jr. Ana Shea Porzuelo Centillas, kay Olive David dito sa New Jersey. Olivia David, Rico Garcia, Bert Neri Pante, Angelina Salvo Mendoza, Joey Pedraza, Virginia Alvarez, kay Virgie Alvarez, at saka Angel Versosa. Ngayong araw na ito ang kanilang mga kaarawan. Mali, noong Lunes pala. Also, Amari Mori, Glorian Eleazar, Jeffrey Noah Alcantara, Noel Salvo, at saka kay Betty Buenviaje. Mga may kaarawan sa araw ng Lunes. And finally sa Martes, Oktubre 24, Joyce Francisco Lebranda, Janela Romero, Ralph Leonardo, Merlin Matudan, Sherry Salvo, Echero Untalan, Diane Lopez, Ace Espinoza, Ding de Guzman, at saka isa ko pang pamangkin, ang dami nila. Isa ko pang pamangkin may kaarawan sa Martes sa 24, si Shea, Maria Sheila Salvo. Anak naman ito ng aking kapatid na lalaki, Kuya Jesse, at saka si Ate Mir. Pareho nang nandoon sila sa second floor. Happy birthday na lamang kay Shea, Maria Sheila. Yan ay sa araw ng Martes, 24. At saka happy birthday sa aming daughter-in-law, ang aming bagong miyembro ng pamilya. Well, hindi na bago, matagal na. Ang aming daughter-in-law, Evelyn Espejo Salvo. Happy birthday sa kanyang kaarawang nalalapit sa 29 ng buwan ng Oktubre, galing sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak na dalawa, Ethan Boy and Camilla, and of course sa aming anak, ang kanyang asawa, Anthony Fiorello Alaine. Lalamierda, papunta ng Disney cruise. Itong mga apo namin. Galing na rin sa aking may bahay at sa buong Salvo family. At galing sa akin kay Evelyn. Evelyn Espejo Salvo. Oktubre 29. Ang kanyang kaarawan. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much, paring Jundity Valencia. Ito pong gwapo nating artista na ito at saka songer. Nagdiwang din ito ng very special triple celebration actually. Nung 19. Ano ngayon? 21. Araw ng Huwebes. Nagdiwang siya ng kanyang triple celebration. Triple. Bakit? Sabagat noong Oktubre 19, kaarawan niya ni paring Jundi T. Valencia. I don't know kung ilang taon na ngayon si paring Jundi. I think 98 na yata si Jun ngayon. Kaarawan ni paring Jundi T. Valencia noong June 19. Nanonood siya.
At saka yung kanyang may bahay, si Catherine, kaarawan din, June 19. October 19. At silang dalawa ay pinagsanib ang kanilang mga puso at katawan sa magitan ng isang basbas ng simbahan. Ikinasalang dalawa, Oktubre 19 rin. Kaya triple celebration eh. I don't know kung nagpublika ng advertisement si paring June Valenciano, anong binata pa siya. I want to marry a beautiful woman on having a birthday also same as mine, October 19. Alam mo, very unique ito at saka very rare na makapag-asawa ka ng pareho mo ng birthday. Octubre 19. Tapos nagkasundo yung dalawa. Sabi niya, magpigil ka ha. Sabi ni Catherine kay Jundi, magpigil ka ha. No touch. Kakasal tayo sa birthday natin din. Octubre 19. No more, no less. Kung ayaw mo, walang kasalan. Ay, Jundi. Kaya yung dalawa, sabi ni Jundi, di sige, mahal kita eh. Bumayad pa ako ng 3 days na advertisement kung sino ang may birthday Octubre 19, pakakasalan ko. Arekay, happy birthday na lamang. Siguradong kumpletuhin natin ang triple. Tapos na pala, 19 kasi eh. But anyway, sana meron kayong cake. Sana, nakalimutan ko, sana natawagan ko yung pamangkin ko eh. Armenia's Bake Shop. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Meron sila dyan sa Guagua, Pampanga. Meron sila sa Kingsborough, San Fernando, Pampanga. Meron sila sa Balibago, Angeles City, sa Montang Avenue, dyan sa Pampanga. Meron sila sa Business Center sa 408 Santo Rosario, Angeles City, sa Pampanga pa rin. Meron sila sa 422 MacArthur Highway sa Malolos, sa Bulacan. At meron sila dyan sa City Walk, Zamora Street, sa Tarlac City. Yun ang ating Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Hindi ho 98 si Jundi, biro ko lang. 25 lang siya. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Okay. Arekoy, alam mo, nakalimutan ko magtatampo na sana yung pare ko eh. Sabi niya, nakalimutan ako ni Ferel. Di yata ako babatiin eh. At wala pare ko kasi ako'y nalulungkot eh. Nalulungkot ako kapag naalala ko itong mga nasakotin itong mga tarantadong balasubas at baliktad na mga kaluluwa nitong mga Hamas na ito eh. Madami pang mga Pilipino. Actually, ilan na? 4 na. 4 na ang mga kumpirmadong patay diyan sa mga pantatarantado nitong mga Hamas na ito diyan sa Israel, sa Gaza. Ayon sa DFA, kinilala na at sana'y maipauwi na ng Pilipinas itong mga bangkay ng 4 na mga kumpirmadong mga Pilipino, mga OFWs natin na namatay. Ang iba riyan ay nagpakabayani. Ayaw iwanan ng kanilang mga inaalagaan at naparamay na napatay ng mga balasubas na ito, mga halang na mga kaluluwa. Dapat tunawin ng mga ito sa ibabaw ng mundo. Pakinggan natin si Rainiel Pawid ng News Television, Channel 5. Meron tayong report. Mismong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang nagkumpirma sa ika-4 na Pilipinong namatay sa gyera ng Israel at Hamas. Nakilala ang biktima dahil sa fingerprint test. Siya si Grace Cabrera, 44 na taong gulang, tubong Iloilo. Eksklusibong nakausap ng News 5 ang ina at kapatid ni Grace. I-announce na lang para madali. Para madali lang.
Kasi nandito pa kami sa probinsya eh. Pwede ba ano yan? Gusto ko yung madali na pauwiin. Gusto ko mapauwi ng mabilis yung kapatid ko. At para makapunta din kami dyan sa Pampanga. Si Grace raw ang breadwinner ng kanilang pamilya. Mabait siya, tapos matulungin. Kumbaga hindi niya iniisip yung sarili niya. Iniisip niya yung mga kapatid niya, yung mapaaral. Alam mo yung pamangkin niya no, mga anak ko, gusto niya paaralin sa nursing. Sa Pampanga nila ipadediretso ang labi ni Grace kung saan nakatira ang kanyang mister na si Domingo. Hindi na humarap sa kamera si Domingo pero ibinahagi niya sa amin ang kopya ng huli nilang pag-uusap ni Grace. Tanging ang nasabi lang ni Grace sa mister ay takot na siya at nangangamba sa kanilang buhay. Nasa bomb shelter siya noon kasama ang alaga niyang Israeli. Sa ngayon, wala pa raw abiso ang DFA kung paano maiuwi ang labi ni Grace. Gaya ng pamilya ni Grace, nananawagan din ang ina ng nasawing Pinay caregiver na si Angeline Aguirre. Ilang pong kahilingan ko yung maiuwi ang kanyang anak ko. Kasama si Angeline sa unang 3 Pilipinong napaulat na napatay sa gyera. Sa Cadiz City naman sa Negros Occidental, nakahanda na ang pagbuburulan ng Pinay OFW na si Loretta Alacre Villarin. Siya ang Pinay na napatay ng Hamas sa gitna ng music festival. Wala pa ring impormasyon kung kailan may uwi sa bansa ang kanyang labi. Bukod sa mga bangkay ng biktima, wala ring tiyak kung kailan marerepatriate ang nasa 78 Pinoy na stranded pa rin sa Gaza Strip. It could be possible by the end of today, Israel time, or tomorrow, meron ng opening. Because the Israelis have always said, be ready at any time because it could be at any day. Maybe 12 hours, 24 hours. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Thank you very much, Rainiel. Meron tayong dagdag na ulat tungkol dito. Actually, ito report pa rin ito ng mga kasama natin na mga kaagapay natin sa mainstream media para malaman po ninyo kung ano ang mga kinahihinatnan nitong mga kababayan natin na naging biktima ng mga hinayupak na ito ng mga malademonyong mga kaluluwa ng mga Hamas diyan sa Gaza na sana'y tuluyan na talagang burahin sa ibabaw ng daigdig. Hindi mga tao ito eh. Hindi mga tao ito. Camille Sumonte. Wasak na wasak ang gusaling ito sa Gaza City matapos tamaan ng airstrike ng Israel. Ganyan din kalakas ang tumama sa Khan Yunis. 13 Palestinian ang patay. Tila lantang gulay ang mga batang nadamay. Ang lalaking ito mangiyak-ngiyak sa naranasang karahasan. Sagad na ang kapasidad sa mga ospital at karamihan sa mga pasyente, pawang mga bata. Sa ngayon, halos 5,000 Israeli at Palestinian na ang napatay. Lagpas 12,000 naman ang sugatan. Hinahunting na ng Israel si Mohammed Def na itinuturing mastermind sa biglaang pag-atake ng Hamas noong October 7. Tinutugis na rin ang leader ng militanteng grupo na si Yahya Sinwar. Sa kabila ng mga airstrike ng Israel, nananatiling alas ng Hamas ang mga hostage nilang sibilyan. Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, 3 bagay ang nilinaw niya kay US President Joe Biden. Una, dapat pauwiin na ng Hamas ang mga hostage. Pangalawa, bisitahin dapat ng Red Cross ang mga dinukot. At pangatlo, hindi papayag ang Israel sa anumang humanitarian assistance, mapapagkain man o gamot mula sa kanilang teritoryo papasok ng Gaza. Dito sa Rafah Crossing, border ng Gaza at Egypt, posibleng itawid ang tulong. Pero wala pa ring go signal ang Egypt. Sa pamamagitan ng phone call, nagkausap sina US President Biden at President Abdel Fattah al-Sisi ng Egypt. Tinalakay nila ang humanitarian assistance sa mga sibilyan sa Gaza. Nangako magtutulungan ng dalawang bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Thank you, maidagdag ko lang mga kapitbahay. Ngayon pong araw na ito ay unti-unti nang makadaraan ang mga selected few diyan sa Egypt para mabigyan ng tulong nitong mga relief operators yung mga mamamayan sa loob ng Gaza. Meron ng mga initial na mga pagkakasunduan, and I understand today, Saturday, at this very moment, ay meron ng mga maaring makapasok, makalabas diyan sa nag-iisang daanan, exit sa pagitan ng Gaza at saka ng Egypt. We will keep you
informed sa magitan ng ating palatuntunan o ng ating website sa Facebook ang mga latest developments sa bagay na ito. Ano, ha? Now, ano ito? Sandali, ha? Sa Palestine, sabi ni paring Junior Dal, sa Palestine ay may mga Hamas. Sa Pilipinas ay ang tawag dito mga limas. Mga limas. Linilimas nito ang kabayan bayan. Mas mapanganib yan, pare ko eh. Long term ang pagdaraho, paghihirap na dulos ng mga limas na yan. Delikado yan. Hindi iniisip ng Hamas ang magiging outcome ng pag-atake nila. Ang dami tuloy ng mga nadadamay. Sabi ni pareng Jerry Conto, sinisisi ng mga Muslim ang mga Hudyo samantalang ang mga naunang mag-atake sila. There you are. Parang Jerry Conto. Bantayan po natin yun. Meron pa tayong ilang mga reports dito na may kaugnayan dito sa Middle East. Patunayan yung mga reports na yan ay unti-unti na trickling down sa atin. Latest report na natanggap natin, itong pagbubukas, limited opportunity by Egypt dito sa pintuan between Gaza and the Egypt territory. Malalaman po ninyo. Ngayon, sa amin dito, kagaya ng nasabi ko kanina sa pagbungad ng ating palatuntunan, simula kahapon Friday, early morning, madaling araw, 2:00, nagsimula nang bumuhos ang ulan dito sa amin. Until now, umuulan pa rin. Madaki mo yan, tuloy-tuloy ha. Walang humpay yung ulan sa amin. Ayon dito sa weather forecast namin dito, by about 3 o'clock ay baka tumigil na ang pag-ulan. Samantalang ang kasalukuyan temperatura namin ay 58 degrees na ngayon. Makulimlim na. Halos wala na yung patak ng ulan. Yan ay dito sa amin. Ngayon, doon sa bahagi ng Northern Europe, diyan sa inyo sa mga nasa Europa, mga nandyan Switzerland, London, Sweden, Scandinavians, Austria, etc., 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 diyan ay medyo may kasamaan din ang panahon. In fact, sabi dito sa report na tinanggap natin from Scotland, ito'y diyan sa UK, meron silang nadarama at tumahagupit na gale force wind and flood na mga nagaganap diyan sa bahagi ng northern part ng Europa. At this very moment na ipinagkakaloob natin itong report na ito. Kaya yung mga kababayan natin riyan sa mga lugar na yan, ingat na po lamang tayo. Meron tayong report galing sa Euronews. Ito'y kaloob ng European Union sa kaalaman ng kanilang mga member countries at sa mga mamamayan sa iba't ibang panig ng daigdig. At least 2 people have died after Storm Babette brought torrential rain and 100-kilometre-an-hour winds to Scotland. One woman was swept away by a swollen river in the Highlands, and a man was killed after a tree hit his van near Forfar in Angus. Hundreds of people have also been evacuated from their homes. Denmark has also been hit. Authorities have warned the country may have to endure the worst storm surge in more than 100 years. Vi er jo i gang med at prøve at sikre det her område mod skader fra oversvømmelsen, og det gør vi ved at lægge de her dæmninger ud, som ligger her bag mig, som vi lige straks skal til at hælde noget vand i. Ireland has also suffered its worst flooding for years. Several towns and villages were inundated, with some areas remaining underwater and without power on Thursday. Soldiers were called in to help evacuate people from the town of Middleton in County Cork, where more than 100 homes were flooded. Thank you. Yan ang kaloob na report sa atin galing sa European Union. Yan ay report ng Euronews dyan sa UK. Nandiyan ang reporter na ito si Jason Bellini dyan sa United Kingdom. There you are. Thank you very much. Maraming salamat. Samantalang dito sa South Korea.
Andali, paring Jundi. Ano ito? Amphetamine derivative. That is. Ano ito, pare ko? Sandali. Hamas soldiers are taking drugs that'll make them inhumane. Baril dito, baril doon. Baliwala lang sa kanila. The drug gives them feeling of strength and they can withstand at sleeping. Ito yung sabi niya, amphetamine derivative. Okay. Ako, irrespective kung sila may droga o hindi sila mga tao eh. Mga ayoko na magsalita pare ko eh. Ayoko na magsalita pare ko eh. Cynthia Herona, dyan sa YouTube. Thank you very much, Cynthia. Maraming salamat. By the way, ito ipaalala ko lamang sa mga kababayan natin, mga Pinoy, kayong mga naandyan sa Canada. Parang Rudy, Rodolfo Rania Eusebio. Kayong mga naandyan sa Canada at yung mga Chinese na naandyan sa Canada, ingat tayo lamang. At kayong mga Canadians na nandiriyan sa China, lalo na kayong mag-ingat. Huwag kayong gagala-gala riyan. Alam naman ninyo ang Communist China. Pag kayo ay napagkainitan, kahit na anong kaso isasampal sa inyo, spying most prominent. Ang babala ko na ito ay dahilan dito sa lumalalang kalagayan ng India, hindi na China. Ng India, hindi China ng India at saka ng Canada. Mamaya yung China. Ito ay hidwaan between China, between India at saka Canada muna. Unahin ko ito eh. Kayong mga Indians na naandyan sa Canada, alam kong marami ka riyan, mga nasa IT, pinaalam ko lamang sa inyo na hindi nagkakabutihan itong dalawa. Ito'y gawa ng pagkakapatay ng isang, anong tawag niyan, Sikh. Isang religious leader ng India, napatay doon sa Canada. Sabi ni Dustin Trudeau, ang mga suspects nito ay may sangkot sa gobyerno ng India. Nagalit yung India. Kaya sabi ng India, alisin ninyo itong mga diplomata ninyo sa amin o tatanggalin namin sila. Kaya yung Canada kanina ay inalis yung kanilang mga kinatawan, yung mga diplomata nila na nandoon sa India, iba't ibang lugar sa India, at ang mga ito ay pinauwi muna. Habang ang hidwaan sa pagitan ng India at saka ng Canada ay hindi pa na malulutas-lutas. Ito isang anong tawag niyan? Sikh, I think. Sikh ang tawag nila eh. Isang leader ito si Hardeep Singh Nijjar. Napatay ito doon sa Canada. Sabi ng Canada, may mga tao, maskarado. Sangkot siguro ang gobyerno ng India sa pagkakapatay sa leader na ito. Pakinggan natin ang arirang news ng 41 Canadian South Korea. diplomats have left the country amid a row over the killing of a Canadian Sikh separatist leader. According to Canada's foreign minister on Thursday, 21 diplomats remain in India. It comes 2 weeks after India asked Canada to withdraw diplomatic staff and threatened that New Delhi would remove the diplomatic immunity of selected envoys if they failed to comply. Canada has called the threat a violation of international law. Tensions between the countries have been high since Canada accused India last month of being involved in the fatal shooting of Hardeep Singh Nijjar in Canada in June this year. It cited credible evidence based on Canadian intelligence. India has denied the allegations and called them absurd. Sabi ni paring Jundi Valencia, ang daming mga Indians dito, aming Canadian. Kanarito, Kanarian. Dito rin sa amin, pareho. Dito rin sa amin, marami yan eh. Kung sa Israel ay may Hamas, dapat sa Pinas ay may Himas Rehas. Duterte, Bongo, Bato-Bato, De La Rosa, Sarakim, sabi ni Sokefren Demerano. Pareho, thank you Paring Sok, galing ka talaga, pareho. Magaling ka talaga. Kanina nabanggit ko sa inyo, may gulo kami rito sa Amerika.
Politikal ang gulo namin dito eh. Etong aming mga kaalalay, mga kaagapay sa Republican Party, hindi magkasundo-sundo. Si Gates kasi pinasimulan dahilan sa kanyang personal na away ay McCarthy. Personal, talagang dikdikan sa pagka-personal ito eh. Grabe ang galit nitong si Congressman Gates kay Congressman McCarthy. Kaya minaniobra nito, nahikayat naman yung ilang mga congressmen na Republican sa Kongreso, a majority yan, na tanggalin sa pwesto si McCarthy. Ngayon, wala ngayong mailusot na leader bilang Speaker of the House, which is supposed to be from the Republican Party. Etong si Jim Jordan, pangatlong ulit na pagkatapos nung mga nauna na hindi makalusot-lusot, si Jim Jordan. The third time, kahapon, gumawa na naman ng closed door. Nabutuhan ng Republican Party among themselves. Ang kaso, instead na lumakas, ang kapit kay Jim Jordan, lalong humina. Kaya sabi ni Jim Jordan, tapos na. Wakas na. Ayoko na. Pakinggan natin siya para maliwanag. The House Republican Conference met privately, and via secret ballot, they have voted to yank his nomination from him. This was a small d Democratic ballot behind closed doors. Jim Jordan has had 3 failed votes for Speaker on the floor this week, and he kept losing more and more ballots each time, and there was no sign of that attrition waning at any stage. So the Republicans are done with Jim Jordan and his bid for Speaker. This is 2 potential Speaker nominees that they've burned through in the past 8 or 9 days. Steve Scalise, the Majority Leader, was first. We are told that he will not stand for Speaker again. The one person who has thrown their hat into the ring early is Kevin Hern, Republican from Oklahoma. He is the chair of the Republican Study Committee, which is the largest bloc of conservatives in the House of Representatives. We are told that they will have a filing deadline for candidates for Speaker to file by Sunday evening. And the Republicans are going to send everybody home over the weekend and have yet another, their 3rd candidate forum on Monday night, and then try to go to the floor sometime next week. Now, I'm told, now it's unclear if Kevin Hern or anybody else can possibly get the votes to win as Speaker, that they would at least have to burn through one more person before they might try to put into effect this plan to vote to give Patrick McHenry, the Speaker pro tem, full powers to run the House of Representatives. I'm told they at least have to go one more round and see where they stand. But the thing that's staring down the pike at them is trying to fund the government in a month's time, and also trying to deal with this aid package that President Biden announced last night for Taiwan and Ukraine and Israel. That's something they do want to address. The Senate probably, considering if you compare it to the House, will be able to move that rather expeditiously in the next couple of weeks. And something, John, I was told very early on in this process when they kicked out Kevin McCarthy, the former Speaker, and there was one learned hand here on Capitol Hill said, Chad, the deadline is really when they have to fund the government come mid-November. And that might be the deadline for them to get a Speaker and again make the House of Representatives operational. Thank you, maraming salamat. So yun ang ating latest may kaugnayan dito sa kawalan ng Speaker of the House dito sa amin. At dahilan dyan maraming mga pendiente, mga nabibinbin na mga bagay-bagay na dapat sana ay isinusulong ng Kongreso, walang magawa sapagat walang ulo ang Kongreso sa kasalukuyan dahilan sa hidwaan sa loob mismo ng Republican Party. Samantala, ang galaw ng national government ay tuloy-tuloy kung diyan sa Pilipinas 4 na mga Pilipino na ang kumpirmadong mga napatay at mga hinihiling na mga pamilya nitong maiuwi ang mga bangkay diyan sa Pilipinas. Dito sa Amerika, 2 mga Amerikano, mother, nanay at saka anak na babae, ay pinakawalan ng Hamas. Yan ay kagabi, Philippine time, o kaya dito sa amin, American time kagabi, pinakawalan ng Hamas ang mag-ina. I don't know kung anong purpose nitong Hamas, pero sa anumang mga kadahilanan, nagpapasalamat ang Amerika. No less than Secretary Blinken ang sumalubong at nagpasalamat na pinakawalan ang mag-ina.
Sa kasalukuyan ay may mga 100 pang mga Amerikano, US citizens, ang nasa kamay ng mga Hamas at ito ay kabilang doon sa 200 mahigit na mga bihag pa ng mga Hamas na iba't ibang mga nationalities including mga Pilipino. Kaya tayo po ay nagbabantay din. Inaalagaan natin kung papaano maihahatid sa taong bayan ang mga balita na may kaugnayan dito sa mga pagdurusa at paghihirap ng mga bihag na ito ng walang mga kaluluwa, baliktad ang utak ng mga miyembro ng Hamas diyan sa loob ng Gaza. Pakinggan natin ang pasasalamat ni State Secretary Anthony Blinken. Go We ahead. welcome their release. We share in the relief that their families, friends, and loved ones are feeling. But there are still 10 additional Americans who remain unaccounted for. We know that some of them are being held hostage by Hamas, along with an estimated 200 other hostages held in Gaza. They include men, women, young boys, young girls, elderly people from many nations. Every single one of them should be released. Since the earliest hours of this crisis, the president has made clear that he will do everything possible to secure the release of every hostage. During my own recent travel to the region, I emphasized the urgency and importance of this to the United States and pressed our partners to do everything they can to help us secure the release. Since that time, we continue to work relentlessly with partners to do just that. I can't speak publicly about the details of these efforts. The urgent work to free every single American, to free all other hostages, continues, as does our work to secure the safe passage out of Gaza for the Americans who are trapped there. In this particular instance, I want to thank the government of Qatar for their very important assistance. When I was in Israel last week, I met with the families of U.S. citizens that Hamas has taken hostage. President Biden, too, had the opportunity to hear directly from the families. It's impossible to adequately put into words the agony they're feeling of not knowing the fate of their loved ones, worrying relentlessly about them, for their safety, for their security, for their well-being. No family anywhere should have to experience this torture. Yan ang pahayag ni Anthony Blinken. Responde ito dun sa pagpapalaya ng dalawang mga mag-ina na mga American citizens. Kaya lamang may 100 pa sa kamay ng mga hudas na ito. At mahigit sa 200 iba't ibang mga nationalities ang nasa sa kanilang mga kamay din sa kasalukuyan. Pati na ang standing ni President Joe Biden dito sa Amerika, apektado nito. Yung gyera riyan sa Israel at saka ang gyera riyan sa Ukraine. Katunayan, 76% ng mga mamamayang Amerikano ay pabor na ituloy pa rin ang humanitarian, pero apektado na nito ang popularidad ni Joe Biden. In fact, merong isang survey na isinagawa. Pakinggan natin na lang. Itong si Ed O'Keefe, galing sa White House ng CBS. Alamin natin ang dagdag na report. Nawala. Sana si O'Keefe. Nawala. Go ahead. President Biden, in a rare Oval Office primetime address, laid out the stakes for Americans, and he has some convincing to do. As new CBS polling finds, more than half of Americans disapprove of how the president's handling the Israel-Hamas conflict. There you and are. Notably, a third of Democrats disapprove, which creates a challenge as he prepares to ask to spend billions more to defend Israel and Ukraine. Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy. And while Russia's invasion of Ukraine stretches into nearly its 20th month, the president gave some of his most expansive comments yet, justifying continued U.S. support. If we walk away and let Putin erase Ukraine's independence, would-be aggressors around the world would be emboldened to try the same. Mr. Biden is set to ask Congress today for roughly $100 billion in emergency spending over the next year. It includes $60 billion to support Ukraine, around $14 billion for Israel, and the rest would support Indo-Pacific countries, including Taiwan against Chinese aggression, plus billions more for
U.S. border security, and disaster relief. It's a smart investment that's going to pay dividends for American security for generations. The speech comes as overall, Americans strongly support sending humanitarian aid to Israelis and Palestinians and in using diplomacy to try to end the conflict. By cautioning the government of Israel not to be blinded by rage. The president also denounced attacks on innocent Palestinians abroad and here at home, recalling the brutal murder this week of a 6-year-old Muslim boy from the Chicago area. Officials say the Palestinian American was stabbed to death by his family's landlord in a hate crime attack. And to all you hurting, those of you hurting, I want you to know I see you. You belong. And I want to say this to you. You're all America. And he reiterated, dual global conflicts are a direct threat, even worlds away. American leadership is what holds the world together. American alliances are what keep us, America, safe. The president also called out Iran for supporting both Russia's war in Ukraine and Hamas and says the U.S. will hold Iran accountable. Meantime, the Pentagon is preparing to send 2 more Iron Dome missile defense systems to Israel. Thank you very much, Mr. O'Keefe, Ed O'Keefe ng CBS News, New York. Maraming salamat. Up to now, lower house of U.S. has no speaker. The world is in chaos, walang magawa. Sinasadya ba ito? Sadya ba ito? Parang kunyari ito, blah, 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 blah. Walang magawa ang Amerika. Sabi ni parang June D.T. Valencia. I suggest, Friend Furel, na lahat ng followers, mga listeners natin na mga Pilipino na nasa iba't ibang bansa, mag-report ng weather situation sa bansang kanilang kinatitirhan. In fact, itong pinakiusap ko na ito, paring Rudy, the other several times during the past broadcast natin, na para alam natin kung anong lagay ng panahon sa palipaligid. And very good suggestion. Reminder ng ating kaibigan paring Rodolfo Orania Eusebio para malaman ang weather situation sa bansa na kanilang kinatitirhan. Para naman, nawala. Saan yan? Para naman, at least ma-inform ang ating mga kababayan, mga kamag-anak, dyan sa Pilipinas, kung ano ang kalagayan. Ang Canadian government ay madaling kumilos sa posibleng mangyari matapos na mapatay ang Sikh dito sa Canada. Tulad ng Amerika, ang bansang ito ay mataas ang bilang ng mga immigrants o kaya mga nagpapataas ng percentage bilang isang diverse country. There you are. Oh, pare-pareho lang tayo ng kalagayan, pare ko eh. Maraming Pinoy riyan. Asin dami ng Pinoy dito sa Amerika, although mas marami kami. Ano ba talaga ang plano ng Amerika? Is the plan to pave the way to the 7 years of tribulation? Wow! Biblia yan, pare ko. Biblia yan. Sa kalagitnaan itong mga nangyayaring mga kaguluhan sa iba't ibang panay, magkakaminsan ayoko munang tingnan yung mga prophecies eh. Kasi parang masakit sa tenga eh. Parang hindi magandang katuwaan eh. Yung dalawang ina na na-release siguro binayaran ng ransom. Sabi ni parang Jundi, I don't know pare, I don't want to speculate. Hindi ko rin alam at saka ayokong ikangay magsalang ng ganyan muna. I would like rather to wait for the legitimate press na ibunyag yung mga ganyan. I don't want speculations kasi ayaw nating gumatong. Yung $6 billion given by Biden to Iran is actually a ransom for American hostages. $6 billion taxpayers' money to Iran. Sabagay. Sabagay. Tama ka rin. Walang kajuda-juda. Bagaman yaan ay hindi sinabing ransom, pero dyan na rin natungo. Diyan napunta yung pera na yan na binigay ni Joe Biden sa Iran. Yan ay maliwanag. Maliwanag yan.
Ala na tayong oras mga kapitbahay. Thank you muli sa pakikiisa, pakikisalamuha, pakikipagkatuwaan natin sa ating Fun Saturday Live. Today, araw ng Sabado, ika-21 ng buwan ng Oktubre dito sa amin sa East Coast, USA. Sunday morning na, 22 dyan sa Pinas at sa Asia. Babalik tayo next Saturday mga kapitbahay. By the way, baka magkaroon tayo ng bagong mukha sa Sabado. Simulang Sabado. Baka magkaroon tayo ng bagong mukha. Hindi photo lang ha. Bagong mukha ng programa ng ating Fun Saturday Live. Until next Saturday, kapitbahay, FSL community, maraming salamat. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kapitbahay. Thank you. My sincerest thanks to all of you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. As I always say to all of you, my friends, my family at large, I love you, FSL community, as I love my own family. Furel Salvo po ito bukas, Sunday ha, paring Jundi. Simba tayong lahat. Paring Rudy, simba tayo. May Catholic Church dyan sa Canada. And to the man, the myth, the legend, salamat, mabuhay FSL. Sabi ni paring Jundi Valencia standing by for the audio of Madam G. Bigyan ng magandang microphone. Salamat doon sa makulit. Yung mga makulit sa inyo riyan. Gusto tayong araw-araw daw hindi na kaya. Mariko, pariko, matanda na tayo eh. Malambot na ang ating katawan. Masakit na ang ating balakang. Hindi na pwede. Kahit na twice, thrice a day. I mean a week, hindi na pwede. Sabi ng isang partner ko, ako pare, may staff ako kasi. Kaya araw-araw ako nakapag-broadcast. Sabi ko, hindi ko kaya yan pare ko eh. Hindi. Hanggang dito na lang. Kaya kapag ganitong ako'y nag-programa, ang kaalalay ko na lamang dito, pampalakas ng loob, pampaganda ng espiritu, pampagana ng aking pakiramdam, ang aking may bahay. Kaya sinisigawan ko ito lagi ng love you, Neng! Akala ko nasa taas eh. Kaya ako'y gumanyan, akala ko nasa taas eh. Andyan na pala. I love you, Neng. I love you. Ano nga yun? I love you until the 12th of never. And you will be my no other love. Always and forever. Pare ko, inggit ka riyan ha, Jundi, paring Rudy ha. Inggit ka riyan ha now. Ako lang meron yan eh. I love you, Nang. Until the 12th of never, you will be my no other love. Okay ba yan, pare ko? Fun Saturday Live. Bye-bye, everyone. Pakinggan si Philip Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino.